Sana matingnan mo. Oh, tumatayo. Ka-live na mo. Pitch Striker Migalab shoutout lalabs. All right. Wala akong music. Pagpasensyahan, walang music. Ayan, Pitch Striker Migalab shoutout lalabs. Salamat. Media shoutout Pinas. Ayan, from PH Striker. Yes, nasa Pinas na pa ako kaya yung ko nag-iba. Wala pa nga akong music. Hindi ko pa siya naayos. Kailangan pang ayusin. Kakabit ko lang kasi ng internet. Sa Kimo Vlog, thumbs up Dan host, Migalab shoutout. Sa Kimo Vlog Lalab, Migalab shoutout sa mat. Sana wag na naman maputol katulad kahapon. Isang oras lang yung aking live, biglang naputol at nawala ng connection. Sana naman ngayon wala. Sa Kimo Vlog, ayan nagbaba ng bahay sa Kimo Vlog. Mikasha Kusin, Migalab shoutout, welcome Pilipinas. Hindi pa kita napasyalan, Mikasha, ha? Kasi kakakabit lang ng internet ko, grabe, Pinas is real. Kakabit lang ng internet ko dito sa bahay, hindi pa kita napasyalan. Musta ako nasa Pinas ka na? Oo, nasa Pinas na ako lalabs nung 21. Nung 21 pa ako nandito. Kakabit lang ng internet ko kaya matagal akong hindi nakapag-live. Wala nga tayong internet. Sa Kimo Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Ang Pinas ay very hot. Ang init. Tagaktak ang init. Parang, ba't parang walang mic ang music mo? Wala nga akong music. Hala, nag-ingay pa. Wala bang mic? How come? Tag-ulan ba? Hindi ang init. Ma, ingay niyan. Oh my God. Wala ding mic host. Wala ba meron? Mama. Ayan, meron. Wala ding mic host. Meron, naririnig ko nga yung aking boses. Meron, Mikasha. Tag-ulan, di ba? Hindi tag-ulan, lalabs. Ay, ang init. Oh my God. Ma. Ano ba yan? Naka-live ako. Oh my God. Ano ba yan? Daming ingay sa paligid. Bakit kailangan mag-ingay ngayong oras? Kakagigil naman eh. Meron na ba, Mikasha? Ingay kasi sa labas eh. Hindi ko na marinig yung boses ko. Relax. Relax. Tatay ko nag-iingay. Alam nang naka-live ako eh. Kung kaninang hindi ako nagla-live, walang ingay. Mikasha, ambot oy. Ang aga-aga init ng ulo, ayan. Kasi ang aga-aga eh, alam nang nag-live ako, nagpapa-sound ng malakas. Ano ba yun, yung ingay sa labas? Ayan, Mikasha, nasan ka na ba? Dapat kasi start ka 4 a.m. host. Sobrang aga naman ng 4 a.m. Antok pa ako noon eh.
Ano, 6 yung start ko kasi sobra naman aga nun, tulog pa yung ano, mga tao dito niyan. Pagtulog pa lahat. Ngayon mga gising na yung paligid. Kailan ka uwi, Mikasya, ng Pinas? Ayan, wala pa akong music kasi kailangan pang i-set up, kailangang ayusin, one by one. Walang ulan dito, tag-init kamo, ang init, tagaktak kaya ang pawis. Lalo na pagtanghali na. Ito naman si Uncle Raul, isa rin, no? Walang lockdown ang Macau. Di makauwi. Ah, lockdown ba ang Macau? Ah, bakit marami bang ano dyan may COVID? J-Dog, one party ring, love shout out. J-Dog is in the house. Hi everyone from J-Dog. Taytay Channel, Miguelab, shout out lalabs. Good morning, Philippines. Ayan. Taytay Channel, Miguelab, shout out. Nagbaba ng kanyang bahay, Taytay Channel. Marami palang cases dyan, ano, Mika? Bakit nag-lockdown na naman dyan? Ayan, si J-Dog, nagbaba ng kanyang bahay, J-Dog. 6 million in the house, Miguelab, shout out. Ayan, Bicula ng Uragon, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Palablab naman ako sa aking video, mga lalabs. Ayan yung aking video nung ako nagbiyahe pa uwing Pinas. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Thank you so much, 5 million. Pagpasensya nyo na mga lalas, wala pang music si host. Pag naayos na ni host, magkakaroon tayo ng music. Kasi bago lang. Sino ba yung unang pumasok kanina? Nandito pa ba si si Sakimo Vlog? Sakimo Vlog, nandito ka pa ba, lalab, Sakimo Vlog? Wala na si Sakimo, umalis na. Pin ko muna yung aking Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shout out. 2 million, thank you so much. Three million in the house. Thank you, thank you, thank you. Nasaan ang pangako mo? 4 million in the house, Miguel Love, shout out. 4 million, thank you so much, 4 million.
Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Sing music mga lalabs. Sana pag naayos na magkaroon ng music para hindi siya boring. Ayan, Taytay Channel nagbaba ng kanyang bahay lablaban natin. Ayan, Taytay Channel lalabs, I am here in your house. Taytay Channel, 2.77k, I am here in your house. Taytay Channel. I am watching your video now. Taytay. One day ago. Cooking with Sapia, Migalab, shout out. Hello, host, how are you? I am good, Lalab. How about you? I am watching your video, Taytay Channel. Ayan, 6 million in daws, Migalab, shout out. Nurse Anton Tamsak, host, Migalab, shout out. Nurse Anton, Lala, Migalab, shout out. Thank you so much. I'm fast from Cooking with Sapia. Ayan, mga lalabs. Panay ikot na naman. Ano naman nangyayari? Ayan, Taytay Channel, your video is only 1 second and 30 seconds. 1 minute and 30 seconds your video. My new video from Cooking with Sapia. Okay, Cooking with Sapia. I will watch your video, lalas. Ayan, I give you extra banana, Taytay Channel. Ayan, lablabin natin Cooking with Sapia po nagbaba ng kanyang bahay. New video from Cooking with Sapia. 6 million in the house. Mimi love shout out. 6 million. Thank you so much. And mga lalapa, like naman pa ako sa aking video po. Ayan, Bicola ng Oragon. Nakapin po si Bicola ng Oragon. Host my channel, monetize, please watch ad. Congratulations, Cooking with Sapia, mabruk. Mabruk lalab, Cooking with Sapia. Your channel already monetized. Okay, lalabs, I will watch your video. $5 million in the house, Miguel Love, shout out. Thank you, host. I am here in your house, Red Rose Flowers, Cooking with Sapia. And Cooking with Sapia, I am here in your house. Tisay Veronica Miguelab, shout out. Madam Tisay Veronica. Kurot Lalabs, ayan. Madam Miguelab, shout out. Jakitan po kita. Ayan si Madam Veronica. Mabagal kasi dito yung internet, Madam. Oy. Pugito Miguelab, shout out. Ayan, Madam Veronica, meron ka na pong jacket. Ayan, salamat po. Nasa Pinas pa ako kaya nag-iba yung aking background. Ano na nangyayari dito? San ang pangako mo? Morning lalab host from Tisay Veronica. Pugito Miguelab, shout out. Pugito host, please watch ad. Yes, yes. This one, I am here in your house. See, you have red rose flowers. Host, payuda po from Pugito. Ilan na ba yung bahay mo, Pugito? Yan, check natin yan, lalabs, kung ilan yung bahay mo, Pugito. So, sa Cooking with Sapia, you have a nice rose flowers, red flowers. I am here in your house. See, I am watching now. Mary Rose Dragon Fruit. Madam, may galab shout out. Tamsakdan, madam. Madam Mary Rose, kilalive ko lang po kasi kakaroon ko lang ng internet. Matagal akong di nakapag-live.
Kasi ang hirap dito sa probinsya. Pawala-wala pa ng ng wifi, ng koneksyon. Kumusta na Madam Mary Rose? Di pa ako nakadalaw sa'yo. Thank you, host. Ayan. Tisay Veronica, Madam. Ha, ha, ha. Grabe dito sa Pinas, napakainit. Di pa kita napasyalan, kakakabit lang ng internet ko. Kaso lang nagpakabit naman ako ng internet kahapon. Grabe, 1 hour lang yung live ko, namatay, nawala na ng connection. Ganito. Your video, Cooking with Sophia, is 2 minutes and 31 seconds. Same tayo lalabhos, hirap signal, balik na tayo abroad. Kaya nga, ang hirap. Nakakagigil kahapon, gusto kong mangisda para bisitahin ko yung mga mga nagla-live. Nako, maghapon walang internet. Nakakagigil. Alam niyo kung magkano pa kabit ng internet dito? Nasa 12K. Tapos walang connection, 'di ba? Sana all. Cooking with Sophia. I watch Lalads. Now I finish your video, see? Mary Rose Dragon Fruit. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Mary Rose Dragon Fruit. Ha ha ha. Kaya sabi ko, naku, ibang-iba talaga, oy. Tapos tagaktak pang init dito, grabe. Hindi mo alam kung saan ka susuksok pag tanghali. Sobrang init. Thank you, host. You're welcome, Lalabs. Cooking with Sophia. Ayan, 6 million in das. Miguel Love, shout out. 6 million. Kailangan kong magdadaldal at wala akong music. Kasi boring, wala music. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Mga lalas, palablab naman po ako sa nakapin. Ayan. Host, paayuda Pugito. Ayan, check ko yung mo, bahay mo, Pugito. Wait lang, check natin. Nasaan na ba yung bahay ni Pugito? Pugito. Sino ba to si Pugito? 393. Ayan, sigipin kita lalabs ha. Palike din lalabs sa aking video. Ayan, si Bicula ng Oragon. Pin kita Pugito, baby pa yung bahay mo. Fake Pogi TV. Fake Pogi TV. Fake Pogi TV. Mga lalas, palablab naman pa ako sa nakapin. Ayan, Fake Pogi TV. Meron kang 393. Ayan, lalas, bigyan kita ng 5 lalabs ha. Fake Pogi 3. Ayan, palablab naman po ako sa nakapin mga lalabs. 7 million in the house, Miguel, shout out. Madam, kahit mainit dyan, you look so beautiful. Ayan. Salamat. Kailangan natin magpaganda. Huwag tayo ditong magpalusyang. Sa Kimo Vlog, ayan, nagbaba ng bahay sa Kimo Vlog. Tingnan natin ilan din yung bahay ni sa Kimo Vlog. Oh my God, si ano pala to? Dantia Valdez. Lalab, Miguelab, shout out. Sa Kimo Vlog pala to, may look at them, super cute cat, Dantia Valdez. Ayan. Ikaw para to, Lalabs, kumusta na, Dantia Valdez? Hindi pa ako nakadalaw sa inyo kasi kakabit lang ng aking internet. Diyos ko naman dito, ang hirap ng signal. Full pack sa nakapin. Pugito Lalas, pasuklian na lang si Madam Tisay Veronica. Madam Tisay, nasa Pilipinas ka rin pala. Kailan ka ba umuwi? Nagpurgod ka na ba? Madam Tisay, nagpurgod ka na? Ayan, Tisay Veronica, nagbaba ng bahay. Pugito, pasuklian na lang, Pugito. Tisay Veronica, dan na sa'yo. Ayan, Pugito. Ay, Pugito. Pugito, nasa bahay mo ako, Pugito. Mary Rose Dragon Fruit, nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan, lablabin natin yan si Madam. Meron para siyang Ayan, tamsakan natin si Madam. Tamsak, Madam Mary Rose. Fake Pogi TV, nasa bahay mo ako, Madam Tisay Dan Sukli po. Ayan. Monterdi, tamsak, host, Miguelab, shout out, Monterdi. Ayan, Fake Pogi TV, nasa bahay mo ako, ganito pala sa Divisoria Paggabi, part 2, vlog 95. Ayan, nasa bahay mo ako, Pugito Lalabs, Pugito. Ayan, pinapanood ko yung video mo, nasa ka, nasa Divisoria.
Ayan, panoorin natin 'to ng 2 minutes para hindi siya malagas. Bigyan kita lalabs ng 5 banana lalabs. Fake Pogi TV. Init dito sa atin lalabs, haha. Oo, grabe, Madam Veronica Tisay. Ang init, tagaktak, parang gusto mo na lang ano. Bongs World, Mega Love shout out. Good morning, lalabs. Bongs World TV at iba pa, Mega Love shout out. Kumusta ka na po, Bongs World? Namuni ka na ba, Bongs World? Kumusta na yung ano mo channel? Sa Kimo Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Berantal V Vlog, Tamsak Dan, Mega Love shout out. Ayan, Mary Rose Dragon Fruit. Ayan, meron ka na pong jacket, Berantal V Vlog. Lalas, meron ka na pong jacket. Berantal Vlog, Mega Love, shout out po. Ayan, Mega Love, shout out, lalabs. Ayan, fake pogi lalabs, nasa bahay mo ako, pinapanood ko pa. Unahan ko na lang po, isdain ko po sila. Ayan. Sige, lalab, dikitan mo yan. Si Mary Rose Dragon Fruit, nagla-live yan. Tisay Veronica, nagla-live din yan, lalabs. Sipag lang, darating tayo dyan. Ayan, oo, lalabs, sipag lang. Ayan, Fake Pogi TV, nasa bahay mo ako, lalabs. 2 minutes na to, lalabs. Idikit ko na to sa'yo. Ayan, hindi yan malalagas. Bongs World, nagbaba ng bahay. Monter D, nagbaba ng bahay. And mga lalabs, palablab naman ako, binababa ni Night po yung aking mga member. Ayan, Ara and Elos Vlog po. Ayan yung aking member, madam. Ara and Elos Vlog, good morning po, madam. Ara and Elos Vlog, like Dan. Ayan, nagkabulol na ako. Kabulol-bulol na si host. Ayan, nangangamoy yung tuyo. May naamoy akong tuyo, mga lalabs, may nagpiprito ng tuyo. Ayan, sarap talaga pag nasa Pilipinas. Sarap ng mga pagkain dito. Tisay, old friend Dan from Cooking with Sapia. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Pogi. Pogi, ayan, dikit ko na to sa'yo. Naka 2 minutes and 30 seconds. Hindi na to malalagas. And unang dikit sa'yo, Bongsword Kalimbang All po from Tisay Veronica. Harang from Ara and Elos Vlog. Durantal V Vlog, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia po, nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million in the house. Miguelab, shout out. Ayan, Pig Pugi, natapos ko na nga lalas. 3 minutes and 46 seconds. Mon on the way from Bongs World. Ayan, unang dikit sa'yo, Fake Pogi. Palablab pa ako sa nakapin, mga lalabs. Si Fake Pogi, baby pa ang bahay. 393. Ayan, unang dikit sa'yo, lalabs. Fake Pogi. Iniisda ko pa po sila. Sige lang, lalab, Berantal TV. Kapag tapos mo ng isdahin sila, lab, i-shout out mo. I-shout out mo kung sino yung nadikitan mo para masuklian kanila. Cooking Dan Sukli, salamat, lalabs. Ayan. Cooking with Zapia, kindly return to Tisay Veronica, lalab, already connected to your channel. Thank you so much. Ayan, Tisay Veronica, nagbaba po ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, kindly return to Tisay Veronica, lalabs. Thank you so much. Ayan, pangalawang dikit sa'yo, Fake Pugi TV. Sabay mo ako uli, lalabs, Fake Pugi. Daming harang, oy. Ayan, 397 ka na. Balikan mo yung mga dumikit sa'yo, Pugi. Ito, pangalawang dikit ko sa'yo, hindi na ako magbabakas. Pugi ito. Ayan, nasa Divisoria ka, lalabs. 5 million in the house, Miguel Love, shout out, 5 million, thank you so much. Ayan, Pugito, pangalawang dikit sa'yo, Pugito. Tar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 an. Charan. Ito, pangalawang dikit sa'yo, Pugito Lalabs, Fake Pugi TV. Pangatlong dikit. Ayan, dito ko sa pangalawang video mo, sa isang video. Tikman ang patok na only wings ng Tondo, Manila. Tisay Veronica Dan sa'yo from Monterdi. Ayan, Madam Tisay, dan na po si Monterdi po sa Madam Tisay. San province mo lalabhos? Nasa Bicol po ako, Madam Tisay. Nasa Bicol, sa Kamsur. Ikaw po, Madam Tisay, saan yung province mo? Nasaan ka ba ngayon? Ano ka na ba, for good? O vacation ka lang? Ako, muna ako for good, saka na lang.
Monterdi Dan Pulpak with Bakas, thank you. Ayan, Monterdi, pasuklaan na lang po si Bong's World. Ayan, fake pogi na sa bahay mga kaulilat. Pangatlong dikit to sa'yo, fake pogi. Pugito pala, pugito. Ayan, pangatlong dikit. Saan liwings mong napakasarap? Ayan, nakakagutom. Nakakagutom naman to. Ayan, pinanood ko siya lalas para hindi siya malagas. Ayan, 5 million in the house. Migalab, shout out. Salamat sa 5 million here. Ayan, salamat host. Ayan, lalas hindi yan malalagas. Ito pang-apat na dikit. Hindi to malalagas, lalabs. Bong's World TV old friend Dan, please check from Cooking with Sepia. Burantal Vlog Dan sa'yo, sir, from Monterdi. Tamsak Watch Mon, dating dikit from Tisay Veronica. Ayan, thank you so much. Ayan po gito, pang-apat na dikit to sa'yo, lalabs. Tisay on the way from Bong's World. Pagpasensya nyo na mga lalabs, wala pa akong music. Sana maayos ko na to ng para magkaroon ng music, para hindi hindi boring. Pag walang music, boring eh. Ayan, pangapat na dikit to sa'yo, lalabs. Lalabs, Pugito. Salamat, Ate Tisay from Pugito. Ayan, mga lalabs. Amazing Miss binababa ni Nightboot. Pugito, walang anuman from Tisay Veronica. Ni-isa-isa ko na lang po sila from Burantal V Vlogs. Sige lang, lalabs. Pagtapos mo na sila, lalabs, i-shout out mo lang at susuklian ka niyan. Playing at iwan na lang po ng bakas from Burantal V Vlogs. And shout out mo, lalabs, yung nadikitan mo. Bong's World Pulpak Dan from Sakimo Vlogs. Ayan, si Dantia Valdez pala to. Part 2 ang pagbili ng isdang sariwa sa Baseco. Ayan, hindi na ako magbakas, Pugito. Yung una lang binakasan ko, pero hindi na ako magbakas. Ayan, sa video mo ako uli. Ayan, pinapanood ko siya, Pugito. Yung pagbili mo ng fresh na mga isda sa Baseco. Ayan, panoorin muna natin para hindi siya malagas. Ayan, Bong's World, pulpak daw si Sakimo Vlog, pasuklian na lang. Monterdi, nagbaba ng bahay, Monterdi. Ayan, nablabi natin si Monterdi, mga lalab. Brochito Channel, ayan, binababa po ni Nightboot. 5 million in the house, Migalab, shout out. 5 million, thank you so much. Pugito, dan sa'yo from Monterdi. Ayan, Pugito, suklian mo na lang yung mga dumikit sa'yo, lalabs, Pugito. Ayan, dikit ko na to sa'yo, fake Pogi, lalabs. Ayan, yung pang-apat kong ayuda sa'yo, ito na. Hindi na to, lalabs, lalagas, 101%. Ayan, pang-limang dikit to sa'yo, limang ayuda. Pang-limang ayuda to sa'yo, Pugito. Ayan, some reflection, Migalab, shout out, hello, host. Monterdi Dan Sukli po from Pugito. Pugito Dan sa'yo from Monterdi. Tisay Dan Pulpak with Bakas. Pasukli naman po from Bong's World. Madam Tisay Dan po sa'yo si Bong's World. Pasuklian na lang po, salamat. Ayan, Pugito, pang-limang ayuda sa'yo, lalabs. Ayan, panoorin ko ito sa'yo. Yung live stream mo. Padikit please from Larry. Larry, Migalab, shout out. Salamat sa patamsak mo, lalab. Patusok host from some reflection. Meron ka bang premiere mo pala to, lalab, sa some reflection. Ayan, sa bahay mo ako, tamsakan natin yan. Ayan, tamsak, some reflection. Ayan, Pugito, pinapanood ko pa yung video mo. Bong's World, pasukli po from Sakimo Vlog. Pugito on the way from Bong's World. Ayan, Pugito on the way si Bong's World sa'yo, lalads. Ayan, fake Pogi. Ang limang ayuda to sa'yo, lalabs. Ilan na ba yung bahay mo? Ayan, nag 401 ka na, Pugito, lalabs. Pugito. Paayuda House Road to 3K. From some reflection. Ayan, sige lang, lalabs. Diyan ka lang, lalabs. Ayan, pang-lima tong ayuda sa'yo. Fake Pogi, nag 401 ka na, lalabs. Ayan, dikit ko na to. 2 minutes na yung watch ko sa'yo. Some reflection, pulpak dan from Sakimo Vlog. Monterdi, nagbaba ng bahay. Ayan. Dan ako sa'yo ng 5, Pugito, lalabs. Ayan, 101% hindi yan malalagas. Pinanood ko yan lahat.
Monterdi nagbaba ng bahay. Monterdi, ayan ang salamat, ang laki ng bahay ni Monterdi. Sana all. 9K. Road to 10K. Ayan, tamsakan natin yan si ano, si Sam Reflection, meron pala siyang premiere. Sam Reflection. Sino pa yung may maliit na bahay dyan? Magsabi lang kayo mga lalabs. Saan na ba yun si Sam? Sam Reflection. E-bike ride with 5 years old driver. Ayan, tamsakan natin yan. Harang ho, salamat lalab sa paharang. Monterdi nagbaba ng bahay. Sam Reflection, dating dikit from Monterdi. Ayan, Pugito dan Pulpak from Bong's World. Berantal V Vlog dan from Cooking with Sapia. Ayan, Berantal Lalabs, pasuklian na lang po si Cooking with Sapia Lalabs, dan na sayo. Pasuklian na lang, salamat. Road to 3K. Sino ba yung road to 3K? Ayan, magpin naman tayo ng iba. Sino ba yung kaninang pumasok? Berantal, nasaan na ba yung bahay ni Berantal? Berantal, nandito ka pa ba? Berantal, baba ka ng bahay. Bong's old friend, please return. It's me, Jimmy Galab. Shout out, Lalab. It's me, Jim. Hi. Ayan, Miguelab, shout out. It's me, Jim. Lalab, thank you so much. Hi, Miguelab, shout out sa'yo, Lalabs. Berantal V, baba ka ng bahay, Berantal. Sana yung bahay mo, Berantal V. Hanapin ko na nga lang. Good morning, host. Ayan, Lalab, it's me, Jim. Good morning, Lalabs. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Larry Padikit. Ayan, tingnan natin si Larry. Larry and Bang Photography. Sa Kimo Vlog. Dantia Valdez. Nandito pa ba si ano? Wala na, umalis na ba? Berantal V Vlog. Nasaan ka pa ba? Nasaan ka na, Berantal? Berantal, baba ka ng bahay mo, Berantal. Kung nandito ka pa, baba mo yung bahay mo, Lalab. Berantal V. Ayan, kung wala, punta tayo kay Madam Tisay. Naggumuhit ka na, ano, Pugito Lalabs, nag 403 ka na. Madam Tisay, nasaan na yung bahay mo, Madam Tisay? Hindi ko makita, ang liit kasi ng ano. Madam Tisay, nandito ka pa po, Madam Tisay? Opo, salamat po. Ayan, sa walang anuman, Lalabs from Pugito. Madam Tisay, nandito ka pa ba? Hanapin ko na nga lang si Madam Tisay. Tisay. Sa Kimo Dan full package with bakas. Thank you from Bong's World. Ayan, sa Kimo Lalas, pasuklan na lang po si Bong's World. Dan na sayo. Ayan, 6 million in the house. Migalab, shout out. 6 million, thank you so much. Thank you. Ayan, puno tayo kay Madam Veronica. Tisay Veronica. Isa-isa tayo mga lalas. Lahat ko kayo pipin mga lalas. Ayan, Veronica, lablabin natin mga lalas. Veronica. Ayan, Tisay Veronica, nakapin mga lalas. Palablab. Sa Kimo, pasuklian na lang si Bong's World, Lalabs. Larry Pulpak dan from sa Kimo Vlog. Ayan, Madam Tisay, nasa bahay mo ako, Madam Tisay. Ang laki na pala ng bahay ni Madam Tisay. Thank you, Mama, sa hadiah. Ayan, alhamdulillah, merong hadiah. Tisay Veronica, nasa bahay mo po ako, Madam Tisay. Ayan, pinapanood ko pa yon. Dan kanina po, Bong's World from sa Kimo Vlog. Cooking with Sapia po, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 6 million in the house, Migalab, shout out. Thank you so much, everyone. Dan kanina, Bong's World from sa Kimo Vlog. Ayan, Bong's World, dan na sa'yo si Sakimo Vlog, Lalabs. Ayan, Madam Tisay, nasa bahay mo pa ako, Madam Tisay.
Ayan, nagpapalagay ka ng hina sa iyong kamay. Ayan, Madam Tisay, nasa bahay mo ako. Nandito ka pa ba, Madam Tisay? Nandito pa ako sa bahay mo, Madam Tisay. Pinapanood ko yung pagpalagay mo ng ano. Johnny Sabandal, Migalab, shout out, Lalabs. Haranghos. Ayan, may premiere. Ay, may premiere ka pala, Lalabs. Sige, ipin natin yan. Ipin natin yan. Nandito pa ba si Sam Reflection? Kasi meron din siyang premiere. Dito pa, Lalabs. Ayan, nandito pa ako sa bahay mo. Sige po, Johnny Sabandal po. Tamsakan po natin yung premiere mo, Lalabs. Ayan, tamsakan natin yan. Ayan, nasa bahay mo po ako, Madam Tisay. Ayan, pinapanood ko, panoorin ko to ng 2 minutes para hindi siya malagas. Madam Tisay, saan pala yung province mo? Tusok na. Ayan, Lalab, salamat sa patusok mo, Jonel Sabanal. Ayan. Thanks, Sakimo from Bong's World. Ayan, Tisay Veronica Pulpakdan from Sakimo Vlog. Ayan, Madam Tisay, dan na po sa'yo si Sakimo Vlog. Pulpak daw po, pasuklian na lang, salamat. Ayan, tamsakan ko po yung ano mo, Jonel Sabanal, yung premier mo, Lalabs. Ayan, tamsakan natin yan. Ayan, yung premier mo, 6 days. Mag-i-start yung premier mo after 6 days. Sa mga nakakalimot, Bekenemen. Bekenemen, mga Lalads. Ayan. Ayan, Madam Veronica, dinikit ko na to po sa'yo, Madam. Ayan, dikit na to, 2 minutes. Johnny Kalimbang all sa premier mo, Lods. From Tisay Veronica. Ayan, Madam Tisay, pangalawang dikit to sa'yo, Madam Tisay. Ang dami-daming harang. Sakimo, salamat, Lods. Ayan, it's me, Jim Dan Tusok from Johnny Sabanao. Sakimo Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Sakimo Vlog. Sakimo Vlog, nagbaba po ng bahay, mga Lalabs. Pagpasensya nyo na mga, wala tayong music, kaya nabuboring yung aking viewers. Yan, Borchito Channel, binababa po ni Nightbook, mga Lalabs. Ayan, Bicula ng Uragon, mga Lalabs. Patamsak din pa ako sa aking new video. New uploads, mga Lalabs. Bicula ng Uragon. Tamsak lang, mga Lalabs, sapat na. Ayan, thank you so much. Kahit 1 minute watch lang, okay na si host. Idol work muna ako. Sige po, Bongsol, Lalab, mag-ingat ka palagi and God bless. Sige lang, Bongsol, mag-work ka na, Lalabs. Tisay Pulpak from Johnny Sabanal. Ay, Madam Tisay, dan na po sa'yo si Johnny Sabanal. Madam Tisay. It's me, Jim Pulpak, dan from Sakimo Vlog. It's me, Jim. Pasuklian na lang si Sakimo Vlog. Dan na sa'yo, Lalab. Salamat. Pasuklian na lang po. It's me, Jim Kalimbang all sa premier mo, Lalabs. Ikaw ang hulog ng langit. And pangalawang dikit po, Johnny, salamat sa suklilods from Tisay Veronica. And Madam Tisay, pangalawang dikit po sa iyo, Madam Tisay. Ayan, Madam Tisay. Bato. Hindi makita. Ayan. Pangalawang dikit. Hindi na ako magbakas. Premier, ayan, tamsakan natin si It's Me Jim. Sige, Lalab, tamsakan ko yan. Ayan, tamsak na, Lalab. It's Me Jim. Tamsakan ko ng main. Tisay, salamat from It's Me Jim. Sakimudan na sa'yo kanina pa. May bakas ako from Tisay. And Lalab, It's Me Jim. Tamsakan ko na to, Lalabs. Dati man tayong magkadikitan kasi nagpunta na ako dati sa premiere mo. Ayan. Ayan, tamsak dan. It's Me Jim. Nasa ano pa siya. Okay lang daw ba na walang day off ang isang domestic helper?
Hindi okay yun. Ate Malens official Migalab shout out paayuda host. Ayan Ate Malen Migalab shout out. Sige po Ate Malen, ayudahan natin yan. Tamsak dan from iba Migalab shout out baby pabahay ko maawa at maluoy. Dan tusok host ganda from Merilus. Lalab Merilus, nasa Pinas ka na? Nasa Pinas na ako lalabs. Hindi ka pa ba nakauwi? Ayan, baba ka ng bahay mo. Tingnan natin yung bahay ni ano. Eva, padikit please from Eva. Sige lang ano Ate Malens, nasa na yung bahay mo Ate Malens, yung pinapadikitan mo, hindi mo to bahay? Patamsakan natin yung may premiere. It's me Jim, nasaan na ba yung premiere mo lalabs? Nasa Pinas ka na ba Merilus lalabs? Tararan tara, rarararararara. Ayan, patamsak naman ako mga lalabs na nakapin. May premiere po, may premiere. It's me Jim. Ayan, patamsak po ako nakapin mga lalabs. Tamsakan po natin yung may premiere mga lalabs. Ayan, sunod po kita Ate Malens. Wait lang po Ate Malens ha. Babaw nyo po yung bahay mo Ate Malens para kunin ko na lang. Lalabs, Ev, full pack sa'yo from Tisay Veronica. Dan Tisay Veronica from Merylos. Ayan, Madam Tisay, dan na po sa'yo si ano, Merylos. Pasuklian na lang po. Dan na po sa nakapin from Ate Malins. Ilan na ba yung bahay ni Ate Malins? Ayan, 1.59. Ate Malins. Katas ng Bahrain, Day 15 My House Renovation. Wow, sana all. Ate Malins official. Bigyan po kita ng 5 Ate Malins. Ayan si Ate Malins po nagbaba ng bahay, Ate Malins. Eva Varingdan Pulpak from Bongs World. Ayan si Bongs World nagbaba ng bahay. Patamsak naman ako mga lalab sa nakapin. Mayroon pong premiere yung nakapin mga lalab. Tamsakan po natin nakapin. Ayan, it's me Jim. Ayan, it's me Jim. Dikit ko to sa'yo lalabs. Kalimbang. Ate Malens on the way from Bongs World. Sa Kimo Vlog nagbaba ng bahay. Ate Malins on the way daw po si Bongs World sa'yo, Ate Malins. Ayan, Ate Malins, dito ko sa bahay mo, bigyan kita ng 5, Ate Malins. Padikit please from Eva. Ayan, lablabin natin si Eva mga lalabs. Natin yung bahay ni Eva. 1 point si Eva, baring pala to. Maya, Uti Kuya Bong, baka magkasabayan tayo. Ayan, Kuya Bong's World, maya-maya daw po from Ate Malins official. Baka daw magkasabayan kayo. Ayan, Ate Malins, nasa bahay mo ako, Ate Malins. Biyang kita ng 5. Ate Malins official. Ate Malins Dan from Merilus. Dikit na pala to kay Ate Malins. Tingnan natin to. Ayan, Ate Malins, nasa bahay mo pa ako, Ate Malins. Live ka, dream, dikitan, ayudan, kantahan, pasok lang guys. Ayan mga lalabs. Tamsak watch lalab Merilus, dating dikit from Tisay Veronica. Ayan, tamsak watch daw sa'yo, ano lalabs. Ate Malins, Dan Pulpak with Bakas, pasukli naman po from Bongs World.
Thanks, Tisay Veronica. Ayan, Ate Malins, nasa bahay mo ako. May harang ka pa, Ate Malins. Jankin Puentes, Tamsak Host, Migalab, shout out. Jankin. Ayan, Jankin, Tamsak. Lalab, salamat sa patamsak. Ayan, jakitan kita kahit mainit dito sa Pilipinas. Bibigyan pa rin kita ng jacket para pagpawisan ka. Tisay Miguelab, shout out sa'yo from Janken Fuentes. Ayan, Lalas, may jacket ka na, pwede ka ng pagpawisan. Kasi sobrang mainit sa Pinas. Kasi natin yung electric fan. Ayan, Janken, may jacket ka na, Lalads. Ayan, Ate Malins, pinapanood ko pa, Ate Malins. Merelos Miguelab, shout out from Sakimu Vlog. And for Melinda's Miguelab, shout out. Ayan, Ate Malins, unang dikit sa'yo, Ate Malins. Sana yung iba ko palang alagad nakadikit na sa'yo. Nakauwi ka na, pretty host, sana all. Ikaw ba, di ka pa ba nakauwi? Nag-extend ka? Nag-extend ka ba dyan, Merilus? Nung 21 pa ako lalabs, nakauwi. Tamsak at harang sapat na from Junkin Fuentes. Nakauwi na ko lalabs. Ikaw hindi ka pala nakauwi. Kailan ka ba uuwi? Nag-extend ka ba ng kontrata mo? Dansukli na po, Bongs World TV, Dansukli po. Ayun, wala na ata to si It's Me Jim. Lang tayo ng iba. Joba Bruce Love TV, Mega Love shoutout. Hello. Pretty Mohosa. Thank you so much, Junkin. Wala pa yung kapalit ko, host. Hinihintay ko lang. Pag dumating na yung kapalit mo, saka ka uuwi. Sige lang, lalabs. Thumbs up done from Juba Bruce Love TV. Juba, Mega Love shoutout. How are you, lalabs? Juba, long time you're not visiting to me. Ayan. Junkin Fentes, nagbaba ng bahay. Junkin Fentes. Ayan, thank you so much. Lablabin Juba, Bruce Love TV. Ayan, Lalab, thank you so much. Thank you. Ayan, sino pa ba yung may premier dyan? Punta tayo kay Sakimo. Kanina pa to si Sakimo. Nandito ka pa ba, Sakimo, Lalabs? Okay, I never feel so well. What happened to you, Juba? You are sick? Musta sa Pinasos, di ba nilipat ang Malacanang? Hindi naman, Lalabs, nilipat. Nandun pa rin. Kaso lang ang climate dito talagang napakainit, Lalabs. Tagaktak ang pawis mo dito. Sobrang mainit. Ayan. Okay, but I miss you, my love. Oh, you miss me. Juba, really, you miss me. I am here now in the Philippines. Ayan, thank you so much, Juba. Junkin, hello from Tisay, Veronica. Ayan, Madam Ate Malins, nasa bahay mo pa ako, Ate Malins, ulit. Ayan, live stream di kita na ayudahan, kantahan, pasok lang. Musta na Tisay Veronica from Junkin Fentes. Juba Bruce Love TV, nagbaba ng bahay. Ayan, 3 million daw, bigla shout out. Ate Malins, may harang ka, Ate Malins. Sabi niya, mas grabe init dito, host. Di kaya ng kutis pag nasa labas ka, parang masusunog. Lalabs, dito naman sa Pinas, pag nag-stay ka sa labas, pag isang oras ka lang, pagpasok mo ng bahay, sunog ka na. Okay, what I feel better now. Ayan, it's okay. Thank you so much, Juba. Take your medicine, Juba, so that you will feel better. Ayan. Ray 27 vlog. Harang Migalab. Shout out, Ray. Ayan, salamat, Lalabs, Ray. Bigyan kita, Lalabs, ng jacket kahit mainit. Ayan, nasa Pinas ka ba, Lalabs? Ayan, meron ka ng jacket, Lalabs. Ray 27, nasa Pinas ka ba? Kahit mainit sa Pilipinas, bigyan kita ng jacket and pwede ka ng pagpawisan. Morning sa lahat, Late Girl Channel, Migalab, shout out. Junkin, hito, maganda pa rin Pinas na ako, Junkin. 1 week na ka, kumusta na, Lods? Ayan, natawa tuloy si Mary Luz. It's Me Jim Premiere. Ayan. Tamsakan natin si It's Me Jim, mga lalab. Yes, from Juba Bruce Love TV. Tusok, host lalab, salamat sa patusok mo, Ray 27 vlog. Sana all, Ate Tisay, nakauwi ka na rin pala. Ayan, nasa Pilipinas na si Madam Tisay. Napil niya na yung init ng Pilipinas at yung sobrang mahal ang bilhin dito sa Pilipinas. Merilus, masasyak ka talaga, mga lalabs. Okay, blessing to each and everyone in this house. Ayan. Thank you so much. Late Girl Channel, nagbaba ng bahay. Salamat, host from Ray 27 vlog.
Nasa Pinas ka na pala, okay lang, Tisay. Ayan. Mary Rose Pasukli po from sa Kimo Vlog. Ayan, lablabin po natin sa Kimo Vlogs. Ayan, Madam Tisay Pasukli na lang daw po. HS Kim TV Happy Star, mega love shout out to you, lalabs. Anong sa'yo? Ayan, HS Kim TV Happy Star, mega love shout out. Mary Rose, yes, lalab, dito na ako Pinas, 1 week na, uwi ka na rin, lalabs, hehe, ayan. HS Kim TV Happy Star, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Juba Bruce Love, thank you so much. Bisita ka naman sa bahay ko ha, hindi ka na nakadalaw, hay. Dadalaw yan, Junkin, dalawin din kita lalabs. Siyempre, kakagaling lang namin ng Pinas. Ang hirap pa ng internet dito. Ang hirap ng signal. Hindi katulad dyan sa abroad. Ayan. Lady Girl Dan from Mary Los. Juba Bruce Love nagbaba ng bahay. Junkin, tagal ko na nga di nakawaiti hina signal. Kaya nga po, Madam Tisay, ang hirap kaya ng signal dito sa Pinas. Lalo nang nasa province. HS Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay. Ate Malins nagbaba ng bahay. Padikit please from Eva. Ayan, Juba Bruce Love, thank you so much. Lady Girl Pasukli sis from HMG. Lady Girl Dan po si HMG Pasukli na lang po. Junkin Fuentes, thank you so much. Junkin Fuentes Dan from Morelos. Ayan. Wala tayong sasahurin, Madam Veronica, kasi ako rin matagal ako, 2 weeks siguro akong hindi nag-LS. Walang kita kay YT. Ayan, oh, hina talaga from Junkin Fuentes. Minsan wala pang internet katulad kahapon. Maghapon walang internet, nagkaroon ng internet, mga 5:30 na ng hapon. Ray 27 vlog nagbaba ng bahay. HS Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Ayan, Ate Malins, pangalawang dikit ko na to sa'yo, Ate Malins. Ayan, SS Kim Happy Star nagbaba ng bahay. Oh, wala talaga din tayong sahod, ha ha ha. Wala tayong sisildohin, oy. Ngayon kailangan nating sumahod, grabe. Ang mahal pa ng bilhin dito sa Pilipinas, mga lalas. Try yung pumunta sa supermarket. Parang ayaw mong bumitaw ng pera. Akalain mo yung shampoo sa abroad is 10 dirham lang, 13 dirham. Dito isang piraso lang is nasa 250, 270 pesos. Oh my God, nung pumunta akong supermarket, parang ayaw kong bumili, wag na nga lang mag-shampoo. Sabi ko, wag na nga lang mag-shampoo, syuhada. Yung sabon, grabe, 100. Ray 27, Dan po from Morelos. Ayan, Ray 27, nagbaba ng bahay. Ayan, padikit please from Eva. Grabe mga lalabs ang bilihin sa Pilipinas. Pati ang manok napakamahal. Mary dating dikit, tamsak na lang, salamat from Ray 27 vlog. Ayan, 6 million in the house, mega love, shout out. OMG, grabe naman yan, no? Bili na lang ako dito ng sabon at shampoo. Mary Rose, bumili ka na dyan, lalabs. Wala, maniwala ka sa akin. Pag di ka nagdala, masasyak ka talaga. Punta ka sa SM, Diyos ko. Yung sabon lalas, maliit lang, 270 pesos. Yung 1,000 pesos mo, magkano na lang yung mabibili mo. Hindi katulad sa abroad, yung $100 mo, meron ka ng isda, meron ka ng mantika, everything, meron ka pang isda. Mabibili mo, marami ka ng mabibili. Pero dito, yung 1,000 pesos, mga lalabs, hindi ka na makakabili ng ulam. Yung mantika, napakamahal, Diyos ko. Parang ayaw mo nang bumitaw. Parang ayaw mong bumili. Shampoo nga lang yung binili ko. Diyos ko, parang ayaw ko nang bumili. Wag na lang mag-shampoo. Diyos ko, ang mahal ng bilhin dito sa Pilipinas. Nangyari sa Pilipinas, oy. Nasasabi ko, Diyos ko, 10 dirham lang to sa sa abroad. Dito inaabot ng Diyos ko, kalahati na yung 500 mo, magkano na lang mabibili mo? Wala pang ulam. Ray 27 nagbaba ng kanyang bahay. HS Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay. Neil Navarro, tamsak, lalab, migalab, shout out, salamat sa patamsak mo. Ayan, paguhit po. Neil Navarro, ang laki ng bahay, nasa 12K lalabs. Ayan, paguhit po from Neil Navarro. Ayan, 9 million in the house, migalab, shout out, 9 million, thank you so much mga lalabs. Maraming salamat. Paguhit si Neil Navarro, mga lalabs, malaki na yung kanyang bahay. Ayan, Ate Malins, pinanood ko pa rin yung video mo. Kaya ang mga mahihirap dyan, lalong naghihirap sa mahal ba naman ng bilihin. Kaya nga, Meros, kung ako sa'yo, lalas, bumili ka na dyan ng mga kailangan mo kasi pag nandito ka sa Pilipinas, masasyak ka talaga, lalabs. HLJ Lalim TV Vlog Tusok, migalab, shout out, HLJ Lalim, lalas, ayan, bigyan kita ng jacket, lalabs. Nasa Pilipinas ka ba?
para pagpawisan ka na. Ayan, may jacket ka na mga lalab, mag-start ka ng pawisan kasi napakainit dito sa Pilipinas. Ayan, may jacket ka na lalabs. HLJ Lalim TV Tusok. Merelos dan na sa'yo. Thank you from Junken Fuentes. Right 27 vlog nagbaba ng bahay. Thanks din po Junken from Merelos. Love, ayan. This Juba Bruce Love TV always calling me love. Ayan. Thank you so much Juba Bruce Love TV. No problem. Ayan. Junken Fuentes nagbaba ng bahay. Mga lalas pink vlog. Ayan. Binababa po ni Nightbot. Palablab din po ako mga lalas. 10 million in the house. Migalab shout out. Ate Malens official nagbaba ng bahay. Eva dan to you from Marco Agustin. Ayan. Madam Madonna, mega love shout out, Madam. Ayan, yung mga bisitahin natin yan mga lalabs. Dito na po ako sa Pinas, Madam Madonna. Merelos Dan from Leyte Girl Channel. Leyte Girl Channel nagbaba ng bahay. Ate Malens Dan po from Merelos. Ayan, 8 million in the house, mega love shout out. Mga love, dan na po ba kayo sa nakapin? Ayan. Dantia Valdez, wala na ata si Dantia Valdez sa cute niyang cat. Ayan, Merelos na sana yung baba. Anong baba? Bahay. Ayan, lablabin natin Merelos mga lalab. Nakapin Merelos mga lalabs. Wala pa tayong music mga lalabs kasi kakapakabit ko lang ng internet. Hindi ko pa naayos lahat. Ayan, Junkin Dan from Ray 27 vlog. Late girl Dan si Merelos pasok lang. Miss you host. Ayan, Madam Madonna. Bibisit ako sa LS mo, magpapamember ako sa'yo, ha? Ayan, salamat sa pagsabit, host from Merelos. Atilin, shout out sa'yo. Chef Errol Karumay, migalab, shout out, lalabs. Chef Errol Karumay, migalab, shout out. Thank you so much, lalab. Chef Errol Karumay. Okay, from Juba Bruce Love TV. And mga lalabs, palablab din pa ako mga lalab, patamsak din pa ako mga lalab sa aking video. Ayan, binababa po ni Bicula ng Oragon. Ako yan mga lalab, si Bicula ng Oragon yung aking bagong upload. Ray 27 vlog, Ate Dan. Ate Dan daw po sa'yo si Ray 27 vlog. HS Kim TV, nagbaba ng bahay, lablabin po natin. Bis by vlog, migalab, shout out, tamsak host. Bis by vlog, ayan lalas, bigyan kita ng jacket lalabs kahit napakainit para mag-start ka ng pagpawisan. Ayan lalas, meron ka ng jacket. Kahit napakainit dito sa Pilipinas, Bis by may jacket ka na lalabs. Salamat. Salamat host from Madam Madonna, HLJ Lalim TV Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Host, may bago akong upload, Ate Ay. Ayan, sige, Chef Errol Lalabs, panoorin natin yung bago mong uploads, Lalab. Muwana Morena, hello ate, migalab, shout out Lalabs. Tamsak, salamat sa patamsak. Muwana mo, ayan, si ganda to, si Miss Maganda, si Morena. Muwana Morena, migalab, shout out. Merelos OTW sa'yo from Chef Errol. Best Buy Vlog, ayan, salamat tos from Best Buy Vlogs. Ray 27 Dan Sukli from Ate Malins. Happy Star, ayan, nagbaba ng bahay. Ate, salamat from Ray 27 Vlog. 8 million in the house, migalab, shout out. SLJ Dan Sukli po, thank you. Bis by Vlog. Palablab mga lods from Bis by Vlogs. Ayan, Merelos, punta ko ulit sa bahay mo, lalabs. Ayan, Merelos, viral, no copyright music from Merelos Mix Vlog. Ayan, lalab, Merelos, nasa bahay mo ako, lalas, pinapanood ko yung viral mo. Yung no copyright music. Ayan, sana after next week magkaroon na yun ng music para hindi naman boring. Hera, migalab, shout out Hera. Ayan, nagbaba ng bahay si Hera. Ate Malens official, nagbaba ng bahay. Mga lalas, palablab po ako nakapin mga lalab. Merelos. Salamat Merelos from HL Gem Lalim TV Vlog. Ray 27 Vlog, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, palablab din pa ako kay Bicula ng Oragon. Ayan, binababa po yung aking video. Ako yan mga lalabs. Si Bicula ng Oragon and Islands Kids, only one person. Thank you so much. Madam Madonna Dan from Juana Morena. Kalsum Kakichin, migalab, shout out lalabs. Hello host, how are you? I am good lalab. Alhamdulillah. Ayan. Kalsum Kakichin, thank you so much lalab. Hera, nagbaba ng bahay. Hello everyone from Kalsum Kakichin. Merelos Tamsak at Dan another dikit from Marco Agustin. Like Dan from Kalsum Kakitchen. Mga lalas, binababa ni Nightbot yung aking member. Ayan. Bro Ayman, Merelos, Madam Madonna Dan po from Merelos. Ray 27 Vlog, nagbaba ng bahay. Merelos Dan from Madam Madonna. Late Girl, nagbaba ng bahay. Kalsum Kakutchin, good host. Ayan. Yiriki Street, migalab, shout out lalab. Miga shout out. Ayan, HLJ Lalim Vlog, Dan Tamsak from Juana Morena.
Hera nagbaba ng bahay. Ayan, Lalab, Mereros, Lalab, pinapanood ko yung video mo, Lalab, hindi na ako magbabakas para hindi malaman ni Lolo na bumisita ako sa bahay mo. Ayan, panoorin natin ng 2 minutes para hindi malagas. Ayan, Yeriki Street, nagbaba ng bahay. Lalabs, thank you so much, Yeriki. Ayan. Madam Madonna, love, from Juana Morena. Madam Dan, ayan, Marco Agustin Dan, thank you from Merelos. Hera nagbaba ng bahay. Island Ski from Calcium Kitchen, thank you so much, Lalab. Ayan, ang bilis-bilis naman umakyat. Madam Ara Migalab, shout out. Ayan, Sabhay, thank you so much. Ara and Elos Vlog. Who's watch my video from Yeriki? Ayan, okay lang, Lalas. I will watch your video. Morena Dan Sukli Idol from HLJ Lalim TV. Madam Madonna Pasukli from Juana Morena. Eric Garcia, hello, 100%. Ayan. Migalab shout out, Eric Garcia, Lalab, Migalab shout out to you. New video guys from Yeriki. Kalsum Kakichi, nagbaba ng bahay. It is Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay. Ray 27, nagbaba ng bahay. Ayan, Lalabs. Na-watch ko na siya ng 3 minutes. Merilus Mix Vlog, Lalabs. Ayan, dinikit ko na yun sa'yo, Lalabs Merilus. Salamat. Ito, pangalawang dikit. Ray 27 Vlog, nagbaba ng bahay. Muana Morena. Ayan, viral, no copyright. Ayan, Merilus, nang sabay mo ako uli, Merilus. Ayan, 7 million in the house, Miguel, shout out. Ayan, Merilus, nasa bahay mo po ako uli, Merilus, Lalabs. Hera nagbaba ng kanyang bahay. Moana, ang ganda po ng boses nyo. Maganda talaga yung boses ni Moana. Singer yan siya. Napakaganda talaga ng boses niyan. Ayan, may harang ka, Lalab. Merilus, Lalas, may harang. Ayan, pinapanood ko, Lalab. Hera Dan po from Merelos. Ayan, si Hera nagbaba ng kanyang bahay. Madam Madonna nagbaba po ng bahay. Ayan, Merelos, Lalab, pangalawang dikit sa ito, Lalabs. Hera Dan from Ray 27 Vlog. Salamat host from Merelos. Ayan, Lalas, may harang ka pa. Tapusin natin yung harang mo, Lalabs. Ayan. Koreana, ano to? Okay. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Muwana Moreno nagbaba po ng bahay. Lablabin natin, mga Lalabs. Ayan, maganda talaga ang boses niya ni Muwana Morena. Ray 27 Vlog nagbaba ng bahay. Ray 27. Ayan, Merelos. Natapos na rin. Ray 27. Ayan, lipat naman tayo. Ray 27. Ayan, palablab po ako nakapin, mga Lalab. Ray 27 Vlog. Eric Garcia Dan po from Ate Malins Official. Eric Garcia, kindly return to Ate Malins Official, Lalabs. Already connected to your channel. Thank you so much. Ayan, mga Lalab, it is Kim TV Happy Star. Nagbaba po ng kanyang bahay. Bicula ng Uragon, palablab po akong Lalabs. Patamsak din po ako sa aking video, mga Lalabs. Ayan, si Bicula ng Uragon, binababa po yung aking uploads. Ate Malins nagbaba ng kanyang bahay. Late Girl Pulpak, Lalabs from Tisay Veronica. Ayan, pasok na lang, Late Girl, si Madam Tisay. Dan na sa'yo, Lalabs. It is Kim nagbaba ng bahay. Just connect to each other. It is Kim TV Happy Star. Not only dropping your link, Lalab, how you will take more banana if you are not connected. Not only dropping, Lala. Thank you so much. Ricky Street Dan from Best Buy Vlog. HLJ Lalim TV Vlog. Pamahal po from HLJ Lalim. Ayan. Muwi na mo rin na nagbaba ng bahay. Thank you, Lalabs. Tisay Veronica. OTW Sukri from Lady Girl Channel. Ray 27 OTW from Best Buy Vlog. Lady Girl nagbaba ng bahay. HS Kim nagbaba ng bahay, mga Lalabs. Ayan, si Madam Madonna po. Ray 27, congratulations po sa sahod nyo. Wow, sana all. Si Ray 27 sumahod na. Sana all sumahod na. Si Ray Antiga pala to, nagpupunta ako dito, nagbabartir to. Si Ray Antiga, oy. Sana all sumahod na si Ray Antiga, sana all. Si Ray Antiga, nagpupunta ako dito, nangingisda. Ayan, nagbabartir yan. Si Ray 27, malaki ng bahay niya.
Nasa 7K. Ay, lablabin nyo yun mga nals. Maraming tao dyan kay Ray Antiga. Ayan, nasa bahay mo pa ako, sir. Per sahod sa YouTube, Ray Antiga. Ayan. 7 point, ano ba to 11 hours? Per sa salary mo to sa'yo, 7.63K ka na. Ngayon ka lang sumahod. After 7.63K, lalads. Per sahod mo, congratulations. Ayan, magpapansit kanton ka na. Magpapansit ka na. Ayan. Congratulations sa new salary mo from YT. Ay, kay dami-daming tao dyan kay Sir Ray Antiga mga lalabs. Lablabin nyo yan. Kay dami-daming tao dyan. Maraming ayuda dyan. Kay Sir, Ray. Sumahod na pala to si Sir Ray Antiga. Dennis Miguelab, shout out Dennis. Ayan. Dennis Alredge watching from Kentucky. Ayan, lalabs, I will give you moderator, lalabs. Watching from Kentucky, I will give you jacket. Just wait a few minutes. Ayan, lalab, you have no moderator. Dennis from Kentucky, lalabs. You can now drop your link. Ayan. HJ Dan. Ayan, lablabin po natin yung nakapin. Maraming dyan, lalabs, tao. Sana all, ang laki ng sahod ni Sir Antega. Ayan, sana all. Magkano yung sahod mo, Sir Antega, oy? Ayan, daming pera. Madam Madonna, pulpak sa gulgul mo, gulgol. HM Gym, ayan, premier ni HM Gym, mga lalabs. Wow, ang daming pera ni Sir Ray. Sana all. Ayan, Bisbay Vlog Dan from Juana Morena. Ikot-ikot na naman yung aking wifi. Ano na naman nangyayari? Ikot-ikot na naman. Dennis Alredge, ayan, nagbaba ng bahay. It is Kim TV Happy Star, nagbaba ng kanyang bahay sa Kimo Vlog. Pinontap is OTW now. There love you. Ayan, from Dennis. Ayan, Sir Ray, OTW daw sa'yo si Dennis from Kentucky. Ayan, Brochito Channel, binababa po ni Nightboot. Si Veronica, ayan. Dennis, nagbaba ng bahay. Bartirantin here. Ayan, yung nakapin, yayain mo sa Kimo Vlog. Ray 27 po, Sir Ray. Meron daw pong 10 sa Kimo Vlog. Ayan, meron yan siya. Layain mo. Kalsum ka Kitchen Islands kisis. What done? With then. Ayan. Dennis Alredge, nagbaba ng bahay. A good night from Dennis Alredge. Muwana Morena, nagbaba ng bahay. Bisbay Vlog Dan from Muwana Morena. Ayan, HLJ Lalim, may 10. Ayan, may 10 si HLJ Lalim TV Vlog, may 10 lalabs. Ayan. Ayan, HLJ, meron 10 si lalabs. Si Sakimo Vlog. Ayan, Sakimo Vlog. Yayain mo si HLJ Lalim TV Vlog, may 10. Ayan, meron siyang shampoo. Dennis Dan from Ray 27. Ayan, Sir Ray, meron daw 10 dyan. Pwedeng magbarter. HM Gym Premier. Ayan, Kalsum Kakitchen, nagbaba ng bahay. Ayan, mga lats, palablab naman ako. Ara and Elos Vlog, binababa ni Nightbot. Ray 27 Vlog, Tamsak Dan, another decade from Marco Agustin. HL Gym Lalam TV 10. Ayan, Ray Antega, nandyan po, may 10 si si HL Gym. Saan na ba yun siya? Ayan, yayain mo lalas, may 10. HL Gym Lalim TV, may 10 po. Ayan. Happy Star. Ayan, nagbaba ng bahay. Ate Malis Dan Sukli sa'yo, lalabs. Late Girl Channel. Ayan. It's me, Jim Dan from Bisbay Vlog. Bisbay Vlog, nagbaba ng bahay. Marco Dan, salamat. Kalsum Kakitchen. Ayan. Ayan, sumahod na si Sir Ray. Sana all. 6 million in the house. Miguel shout out. 6 million. Thank you so much. Kalsum Kakitchen lalab. Ayan. Lablabin mo yung nakapin, mga lalabs. Kalsum Kakitchen Dan Sub from HB Gym. Kalsum Kakitchen, kindly return to HB Gym. Already connected to your channel. Thank you so much.
Ayan, Eva Padikit, please, from Eva. Nagbaba ng bahay. Si Eva, mga lalas. It's me, Jim Premier. OMG, nawala pa yung kutsilyo. Madam Madonna nagbaba ng bahay. Ayan, Bisbay Vlog, pasukli na lang si Moana Morena Lalabs. Dan sa'yo. Thanks, it's me, Jim from Kalsum Kakitchen. Ayan, thank you so much. Nasaan ang pangako mo noong sinusuyo ko? Eric Garcia po nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Ayan, it's me, Jen. Dan si Ray 27 daw po. HS Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay. Eva Dan Pulpak from Muena Morena. Dantia Valdez or Sakimo Hello from It's Me Gem. HLJ Lalim Vlog Tamsak dating dikit from Marco Agustin. Ikaw ang hulog ng langit. Ayan mga lalams, napakaswerte naman. Ang daming sahod ni Sir Ray. Sana all. Dan na po ba kayo sa nakapin mga lalams? Dan na po sa nakapin? 10-20 sino game dito? Ayan, meron pong 10-20 po available si Lady Girl. Ayan, ano? Nasaan na ba to yung nagbabarter? HLJ. Meron pong 10-20 available si Lady Girl. Ayan, meron siyang 10-20 available. Kung meron ka dyan, pwede kang makipagbartiran. HLJ Lalim, meron pong 10, 10-20. Ayan, Musimo. Saan na ba si Musimo ba yun? Sa Kimo Vlog, ayan, meron ding 10-20 available si Lady Girl. Nandyan ka pa ba? Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Alma Tamsak, Miguelab, shout out Alma Lalabs. Alma. Dan na po ba kayo sa nakapin mga lalabs? Dan na po ba sa nakapin? Dan na kayo kay Sir Ray. Ayan, pin natin si ano. Ayan, si Lady Girl po, meron siyang 10-20 mga lalabs. Sino game dito? Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. 7 million in the house. HS Kim TV Happy Star, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Bicolanang Oragon, nagbaba ng bahay. Mga lads, palablab naman po ako mga lalabs. Ayan yung po yung aking new uploads. Almadan from Ray 27 Vlog. Almadan po sa'yo si Ray Labalas. Pusuklian na lang. Salamat. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si Os mga lalas. Maraming salamat. Ayan, Alma Lalabs, once again, pasuklian na lang si Ray 27 Vlog. Ayan, nag-live streaming yan. Ayan, si Madam Madonna, live streaming din po yan. Maraming ayuda dyan. Palablab na lang mga lalabs. Ayan, 6 million in the house. Migi Love, shout out. Ayan, meron pong 10-20 po si ano po, si Lady Girl. Sino po yan merong ano, pangbartir. Cooking with Sapia is still here, lalabs. Ipin natin si Cooking kahit saglit lang mga lalabs. The Music Lover, Mega Love, shout out. Tamsak Host, Cooking done from Ray 27 Vlog. Cooking with Sapia Lalabs, kindly return to Ray 27 Vlog, already connected to your channel. Thank you so much. Arcons Vlog Lalab, Mega Love, shout out. Hello Lalabs. I am here now in the Philippines. Arcon, nasa Pinas ako Lalabs ngayon, kaya nag-iba yung background natin. Ayan, this is Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay. Thank you, Marco Agustin from Moana Morena. Moana Morena, nagbaba ng bahay. Tamsak Dan from Arcons Vlog. Eva Dan from Moana Morena. It's me, Jim Dan from Kalsum Kitchen. Pasokli na lang po si Moana Morena. Nakauwi ka na pala. Oo, Lalabs Arcons. Kauwi ko lang nung 21. Then, maybe kahapon meron ako, nagpakabit ako ng internet. Ayan, si Lady Girl merong 10 sa Kimo Vlog. Yayain mo. Lady Girl Lalab, may 10 si Sakimo Vlog. Pwede kang makipagbartiran Lalab. Thank you, host from Cooking with Sapia. No problem, you're welcome. Ayan, Cooking with Sapia. My new video from Cooking with Sapia. Pasalubong ko Lalas. Punta ka dito sa bahay, pasalubungan kita. Pa-view guys, salamat po from Arcons Vlog. HLJ Lalim TV Vlog, may 10 si si Sakimo Vlog. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Morena, nagbaba ng bahay. Ayan.
HS Kim TV, Happy Star, nagbaba ng buy, Arcon, Sapia, Cooking with Sapia, palablab po ako sa nakapin. Ayan, 8 million in the house, Miguel Lab, shout out. Premier, ayan from HM Jim, lablabin natin si HM Jim. And Cooking with Sapia, I will watch your new video. Fresh cherry juice. Wow, fresh cherry juice. Padikit from Leyte Girl. San ba yung pupuntahan kita nito sa Bicol? Arcons, punta ka ng Bicol. Cooking with Sapia, Dan Pulpak from the Music Lover. Ayan, 10 million in the house. Miguel Lab, shout out, 10 million in the house. Thank you so much. Kailangan natin mabdaldal yung bunganga at wala tayong music nang hindi mabuling yung mga viewers. Ayan, Cooking with Sapia. Wow. This one fresh cherry juice. I am watching your videos Cooking with Sapia. You have ads. HLJ Lalim TV Vlog, nagbaba ng buy pa view. Guys, salamat. From Arcons. Ayan, 9 million in the house. Miguel Lab, shout out. Thank you, host. Madam Madonna, ayan, nagbaba ng bahay. Leyte Girl Channel 10 tayo. Ayan, Leyte Girl, nandito ka pa ba, Leyte Girl? Ayan, 10 daw po kayo ni Marco Agustin. Leyte Girl Channel, 10 daw po kayo ni Marco Agustin Lalas. Nandito ka pa ba? Madam Madonna OTW from Best Buy Vlog. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Palablab pa ako nakapin. Cooking with Sapia, mga lalabs. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Madam Madonna Dan from Moana Morena. Best Buy Vlog from Moana Morena. Palablab na lang, pasuklian na lang, mga lalabs. Ayan, 8 million in the house. Miguel Lab, shout out. 8 million in the house. Thank you so much. Ayan, palablab pa ako sa nakapin, mga lalabs. Cooking with Sapia. Let's go, Marco Agustin. Dating dikit na itong main ko sa'yo. Game 10. Ayan, Marco Agustin, game 10 daw from Leyte Girl Channel. Marco Agustin, ayan, si Leyte Girl, 10 daw kayo, lalabs. Marco, nandito ka ba, Marco? 10 daw, 10 from Leyte Girl. Harangos from Junkin Fuentes. Ayan, Junkin Fuentes, thank you so much, lalabs. Marco Agustin, games 10. Marco Lalabs, nandito ka pa ba? Game daw 10 from Leyte Girl. Brochito Channel, bibinababa ni Nightboat. Madam Madonna Dan from The Music Lover. Sapia Sis Dan from Kalsum Kakitchen. Sapia Lalabs, can you return to Kalsum Kakitchen? Ayan, Chef Errol Karomay, nagbaba ng bahay. Leyte Girl Channel, ito bahay ko. Ayan, Leyte Girl, nagbaba po ng bahay si Marco Agustin. And daw po yung bahay niya, binaba niya na, lalabs. Kalsum Kakitchen, nagbaba ng bahay. Kalsum Kakitchen. HS Kim TV, nagbaba ng bahay. HLJ Lalim TV Vlog, nagbaba ng bahay. Thank you, Calcium CS. Madam Madonna, nagbaba ng bahay. The Music Lover, nagbaba ng bahay. 7 million in the house. Miguel Lab, shout out. Mga lalab, dan na po ba kayo kay Cooking with Sapia? Dan na po ba kayo? Ayan, 5.66k ka. Marco Agustin, start na ako 10 from Leyte Girl. Ayan, Marco, start na daw si Leyte Girl sa'yo. 5.66k ka daw. Ayan. My channel monetize, please watch ads from Cooking with Sapia. Chef Errol Karomay, nagbaba ng bahay. Yes, Kim, nagbaba ng bahay. Pa-view, guys. Ayan, i-view natin si Arcons. Ayan, lalabs, nag-swimming ka ba? Wet and Wild Fiesta sa San Juan Caballen. Ayan. Wet and Wild. Ayan, nasa bahay mo ako, Arcons. Panoorin natin here. Ayan, 5 million in the house. Miguel Lab, shout out. Ayan, Cooking with Sapia. Doon na po ba kayo kay Cooking with Sapia, mga lalas? Ayan, cooking. Magpin naman tayo ng iba. Ate Marlins, nandito ka pa po, Ate Marlins? Wala na si Ate Marlins ata, umalis na. I am watching your ads. Cooking with Sapia, lalas?
You have a lot of ads. See, I am watching Lalabs. Cooking with Sophia. Ayan, sa Kimo nagbaba ng bahay. It is Kim nagbaba po ng bahay. Chef Errol. Nandito ka pa ba, Chef Errol? Sino pa ba dyan? Si The Music nga. Tingnan natin yung bahay niya. Bisbay. Ikaw ba Bisbay? Ilan na ba yung bahay mo, Bisbay? 1.3 na pala si Bisbay. Chef Errol tayo. New video. Chef Errol, nandito ka pa ba, Chef Errol? Ayan, nakapin ka na lalab, Chef Errol. Madam Madonna, dan sa'yo kanina pa from Chef Errol. Ayan, thank you so much. Ayan, 6 million. Yes, host naman. Ayan. Tapos ko na nga yung aking paa. Palablab sa maliit na bahay ko, mga lods. From Bisbay Vlog. 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Andito ko sa bahay mo, Chef Errol. Panoorin natin ano to. Wow, ang galing talaga ni Chef Errol gumawa ng ano, sushi. Patikim naman nito, Chef Errol, sa sushi mo, oy. Ayan, assorted sushi, the best sushi in Saudi by Chef Errol Karumay. Madam Madonna, dan na po sa'yo, pasok Lina lang from the music lover. It is Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay. OTW sa nakapin from Bisbay Vlog. Sige, host, from Chef Errol. Ayan, napagaling mo naman gumawa, oy. Wow, sana all. Ayan, pinapanood ko yung sushi mo, lalab, sushi. Chef Errol, ayan, Chef Errol, nasa bahay mo ako, Chef Errol. Janang Mix Vlog, hello, good morning, host. Migalab, shout out. Ayan, lalas, bigyan kita ng jacket kahit sobrang mainit sa Pilipinas para pagpawisan ka. Ayan, wait lang, mabagal man tong aking computer by umakyat. Ayan. Ayan, meron ka na pong jacket, Janang Mix Vlog, pa-jacket po. Lalas, may jacket ka na, lalas, pwede ka na magbaba ng yung bahay and may jacket ka na. Ayan, Chef Errol, pinapanood ko pa yung iyong ano mo, 3 minutes and 50 seconds lang pala to. Wow, sarap naman. Oy! Dan sa nakapin from Ray 27 vlog. Chef Errol, dan na po sa Ray 27. Moana Morena OTW from The Music Lover. Moana Morena, love, love, love. Ayan, The Music Dan. Bartiran po from dyan ang yes, lalas, meron nagbabartir dyan. Mag-ano ka dyan si Sakimo Vlog. Ayan, yayain mo. Sakimo Vlog, bartir daw po, bartir. Ayan, si Sakimo Vlog, meron yan 10 lalag dyan ng Mix Vlogs. Merong 10 yan lalab, Sakimo Vlogs. Si Janang daw, bartir. Ayan, Chef Errol, napakayami naman nito. Janang, ilan alagad mo? 20 tayo. Ayan, Janang, ilan daw alagad mo? 20 kayo ni Sir Ray. Janang, ilan daw yung alagad mo, lalabs? Ayan, si Sir Ray, ang dami-daming alagad niyan. Hindi lang 20. Dan sa nakapin from Arcons Vlog. Chef Errol, ayan. Dan daw si Arcons Vlog, pasok Lina lang, pa-views. Guys, salamat from Arcons. Odon Lalab, Migalab, shout out. Patamsak po, host from Odon. Sige, tamsakan natin yan. Chef Dan from Madam Madonna. Chef Errol Dan. Pasok na lang si Madam Madonna, lalabs. Diyan ang tamsak dikit sa'yo. Tayo 20 from Ray 27. Janang, 20 daw po kayo ni Sir Ray. Ayan. Mr. Mayong TV, Migalab, shout out po, Mr. Mayong. Odo nagbaba ng bike, Calcium Sis Dan from Cooking with Sophia. Muna Morena, ayan, love, love. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Ray 27 Black Dan sa'yo from Chef Errol. It is Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay. 17 lang alagad ko. Okay lang yan, Janang. Ayun na lang ni Sir Ray yung 3. Ayan, Sir Ray. 17 lang daw yung available ni Janang. Dan din ako sa'yo, Chef. Manay B, tamsak harang, Madam. Bless Sunday, everyone. Daan muna ako.
Mag-charge muna. Hello, Maui Boy. Maui Boy, hello. Nagtatago si Maui Boy sa ilalim ng kama. Naiingayin sa bunganga ko, Manay Bicol. Sige, Manay, mag-ingat ka, Manay. Ipagdasal mo na lang ako. Salamat. Ayan. God bless. Kim TV, Happy Star. How? Hello. Hello. Diyan ang baba ng bahay. Diyan ang baba ka daw ng bahay, sabi ni Sir Ray 27 Vlog. Ayan. Manay Bicol OTW. From Chef Karumay. Ayan, magsisimba yan siya. Pabio guys, 11 million in the house. Mega love shout out. Premier from Mr. Mayong. 11 million in the house. Mega love shout out. Pabio guys, salamat from Arcons Vlogs. Ayan, dyan ang lalabs. Baba mo raw yung bahay mo, sabi ni Sir Ray. Madam Madonna, nagbaba ng bahay. Mr. Mayong TV Premier, tamsakan po natin yung Premier. Ayan. Premier po ni Sir Mayong. Tamsak, tamsak. Ayan, 13 million in the house. Mega love shout out, 13 million. Mega love shout out, 13 million. Thank you so much. Ayan, Chef Errol Lalas, meron ka pang harang lalabs. Ayan. Tapusin natin yung harang mo. Ayan, thank you so much. Thank you. Ayan, patamsak po from Odon. Sabi na to. Marco Agustin dan na sa'yo 10 kay Moonlight. Ayan, dyan ang 1.6k bahay mo from Ray 27 Vlog. Ayan, dyan ang 1.6k daw po yung bahay mo. From Ray 27 Vlog, OTW na si Sir Ray sa'yo, dyan ang. Ayan, OTW 20 daw sa'yo from kay Sir Ray. Roger Palakat, Mega love shout out, lalab. Shout out idol from Roger Palakat. Roger Palakat, nagbaba ng bahay. Baba bahay, idol Ray, nakalayo na kasi bahay mo. Sir Ray, baba daw po ng bahay mo, Sir Ray. Ayan, OTW na sa'yo si Sir Ray Janang. James JPJP, please support my channel. From Chef Earl Karumay. It is Kim Happy Star, nagbaba ng bahay. Late Girl Channel, padikit please. Best Buy Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, lalabs, Janang. Nagbaba na si Sir Ray ng kanyang bahay. Ate Late Girl, OTW sa'yo. Janang, start na ako, tamsak dikit. From Sir Ray. Ayan, Janang. Ayan, Sir Ray, 7.63k ka-idol, OTW na ako from Janang Mix Vlogs. Ayan, it is Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay. 12 million in the house, Mega love shout out. Opo, start na din ako, idol, from Janang. Ayan, si Madam Madonna po, nagbaba ng bahay. Ayan, marami kang harang, Chef Errol. Ayaw nang tumigil yung harang mo, Chef Errol. Ray 27, okay. Madam Madonna Dan from Calcium Ka Kitchen. Madam Madonna, pasuklian na lang po si Calcium Ka Kitchen. Dan na po sa'yo, Madam. Madam Madonna. Ayan, 10 million in the house, Mega love shout out. Salamat, host. Ayan, grabing harang mo, Chef Errol. Ayaw nang tumigil. Mayong TV eggs ko, host. Saan yung eggs mo? Nakalawit? Eggs. Eggs ko, host. Ayan, bakit walang jacket yan, oy? Yan, jacketan natin sa Sir Mayong, oy. Nakalawit yung eggs mo. Ayan, 11 million in the house, Mega love shout out. Ang bagal kasi ng laptop ko, oy. Ayan, meron kang moderator, bakit ganun? Ate Later Girl, patamsak naman sa premiere. Ayan, meron na pong moderator yan. May jacket na yan, Sir Mayong, para pagpawisin ka. Alam mo naman, napakainit sa Pilipinas. Padikit sa nakapin, babalikan ko kayo, pangako. Ayan, pangako daw, pangako. Sir Mayong, meron ka na pong moderator. Padikit sa nakapin, The Music Lover OTW from Chef Errol. Ayan, nilalabhan mo ba brief ko? Oo, dali mo dito at laban ko yan. Kusutin ko yung brief mo. Sir Mayong, dali mo dito, laban ko yan. Ayan, Kalsumdan from Madam Madonna. Natusok ko na kanina, Chef Errol Karumay. Check mo sa chat box mo. From Late Girl. Late Girl Channel, Dan 10. From Marco Agustin.
Ayan, Madam Lady Girl, dan na daw si Marco sa'yo ng 10. The Music Lover, dan sa'yo from Chef Errol. Madam Madonna, nagbaba ng bahay. It is Kim TV Happy Star, nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan, for Melindas Miguelab, shout out. Thank you so much. Chararan, chararan. Ate Lady Girl, dan sa'yo from Chef Errol. Ayan, napakadaming ano ni Chef Errol harang. Ayaw nang tumigil yung harang niya. Chef Errol, nagbaba ng bahay. Ayan, Madam Madonna, dan sa'yo. Pa-view guys from Arcons. Impa na tayo kay Arcons. Madam Madonna, dan sa'yo from Chef Errol. Saan na ba yung bahay mo, Arcons Lalabs? Uy. Chef Errol dan Pulpak. Ayan, mabagal kasi itong computer ko, oy. Oy, shit, bakit report? Bismillah. Munti ko nang ma-report. Ano ba yun? Ayan mga lalabs, nakapin Arcons Vlogs. Diyos ko. Di pa rin nagpapalit. Ayan, pa-view po Arcons Vlogs mga lalabs, nakapin. Ayan, pwede rin kayong magbartiran dyan mga lalabs. Madam Madonna, tapos ulit sa manok mo. $5 million daw, Miguelab, shout out. Paita Food, Miguelab, shout out Paita Food. Tamak. Ayan, Miguelab, shout out Paita Food. Bicolan ng Oragon OTW sa'yo from Chef Errol. Lalabs, patamsak na lang lalabs. Ako rin yan, si Bicolan ng Oragon. New video ko yan mga lalabs kahapon. Yan yung premiere ko. Diyos ko day, ang tagal. Ayan, meron ka ng moderator. Ano, Paita Food. Paita Food. Morning, Os. Miguelab, shout out. Meron ka ng jacket lalabs. Paita. Thank you po, Os. Ayan. Ayan, Paita, may 1020 available mga lalabs. Paita Food, may 1020. Sinong meron dyan available? 10. May 1020 si Paita mga lalabs. Ayun, bakit wala pa rin jacket yan? Na-jacketan ko na yan eh. Tingnan nga natin. Ayan, meron ng jacket. Meron ka ng jacket lalabs. Ayan, Lady Girl. Meron 10, may 1020 si Paita. 1020 available, Paita Food. Sino ba to si Paita? Si Baby Afra pala to, si Baby Afra. Ayan, meron siyang 1020 available. The Music Lover, dan sa'yo from Chef Earl Karomay. Host, old friend Dan. Chef Earl Dan from Calzom. Hazel Cake, Migalab, shout out. Harang. Ayan, mga lalas palablab, patamsak na kapin. Cooking with Sepin, nagbaba ng bahay. Dan sa'yo, The Music Lover. It is Kim Happy Star, nagbaba ng bahay. Calzom, bahay mo. Calzom, please drop your link, lalabs. Drop your links by Chef Earl Karomay. Premier palablab host, salamat. Sige, lablabin natin yung lalab. Tamsakan ko yan, lalabs. Ayan, Hazel Cakes OTW. Ayan, Hazel Cake, tamsak. Wow, ang galing-galing mo talagang gumawa ng cake. Yan, nandito ko sa bahay mo, lalabs. Tamsak na yan. Lady Girl, ayan, nagbaba ng bahay si Lady Girl. Si Paita Food po may available 1020, Lady Girl. Baka hindi pa kayo hindi pa kayo ex. Arcons Vlog, mega love, shout out po. From Hazel Cake. Ayan, si Paita may available siya 1020 mga lalabs. Saan na ba yun siya? Hazel Cake, dan sa cake mo, pasukli na lang, salamat. Harang na naman, host. Ayan, si Paita Food may available 1020 mga lalabs. Ayan, Hazel Cake, tamsak na lalabs, Hazel Cake. Ang galing mo talagang gumawa ng cake. Kung malapit ka lang dito sa amin, magpapagawa ko ng cake para sa birthday ng papa ko. Ayan. Lady Girl Channel, nagbaba ng bahay.
Diyos ko naman, wag ka nang umikot-ikot. Paita shout out from Chef Errol. Ayan, 4 million daw Miguel Love shout out. Chef Errol, old friend Dan. Ayan, ni Kim Happy Star nagbaba ng kanyang bahay. $3 million in Daos, Miguel Love, shout out. 3 million in Daos. Thank you so much. My new video from Cooking with Sapia. In Arcons Lalab with in Wild Fiesta San Juan Cabalen. Nandito ko sa bahay mo lalas, may harang ka lalab, so Arcons. May harang. My new video from Cooking with Sapia. Ayan, Arcons Lalab, nasa bahay mo ako. Ayan, harang na naman. $6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Thank you so much. 6 million. Thank you, thank you, thank you, thank you. Dan ako sa iyo, Ma'am Lady Girl from Arcons Vlog. Lady Girl channel, Miguel Love, shout out. CC from Hazel Cake. Lady Girl, 10 tayo. Ayan, si Paita Food, meron siyang 10-20, the music, yayain mo lalabs. Si Paita Food, nandyan siya. Meron siyang 10-20 available. Ayan, yayain mo. Cooking with Sapia, old friend, please come my premiere and give thumbs up. From Chef Errol Karumay. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million, thank you so much. Ala, yung aking Milo pala, nakalimutan ko ng inumin. Ang lamig-lamig na. Os naglagas si Janang, nag-16 na ako. Ayan, Janang, naglagas ka daw. Harang, Pramisel Cake. Janang, naglagas ka raw, lalabs. I-stop mo na yan, Sir Ray, kasi sayang lang ng banana mo. Kung maglalagas lang. Ayan, sa Kimo Vlog, meron daw pong available. Si Paita Food may 10-20. Diyan ang gumuhit. Nasana siya, biglang bumaba. Ayan, kinain nata ni Lolo. Alma, padikit please, premiere. Dan na po ba kayo sa nakapin? Sino may premiere dyan, mga lalabs? Ayan, ang dami-daming tao. Chef Errol Karumay, Dan Tusok, Late Girl, 10:30. Ayan, Paita Food. Meron available na 10:30 si Late Girl. Late Girl channel, Dan 15 na ako sa'yo. Ayan, lalab, Late Girl, dan daw si Marco Agustin sa'yo ng 15. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, merong available si Late Girl, 10-20, si Marco meron din yan. Paita Food, na nasaan ka na ba, Paita Food? Ayan, si Sir Ray, meron din yan. 10 million in the house, Miguel Love, shout out. 10 million in the house, thank you, thank you, thank you. Ayan, Paita Food, rematch, 10 Late Girl channel. Ayan, Late Girl, lalabs. Kayo daw po ni Paita Food. Salamat, Marco Agustin. Sige, dagdagan ko 5C Moonlight. Ayan, lalabs, Late Girl. 10 daw po kayo ni Paita Food. Ray, tapos na ako. 7.63. Diyan ang lalabs. Sabi ni Sir Ray, gumuhit ka daw. Kaso lang, naglagas ka daw. Sabi ni Sir Ray, naglagas ka, lalabs. Alma, dan sa'yo from Chef Errol. Late Girl channel, wag na, okay lang, from Marco Agustin. Padikit please sa premier from Alma. Ay, lalabs, meron kang premier, lalabs. Sige, pin kita, lalabs, ha. The Music Lover, may 10 tayo. Ayan, si The Music Lover, may 10 din. Paita Food, ayan, may 10 si The Music Lover. Ayan, Paita Food or Baby Apra, okay, game rematch 10 from Late Girl.
Ayan, Paitapod, 10 daw po kayo rematch ni Lady Girl Lalabs. Ayan, Marco, 10 daw kayo ni The Music Lover. Jerry Rock, Migalab, shout out Lalabs. Hi host, kumusta again? Tamsak. Lalabs, salamat sa patamsak mo dyan. 12 million in the house, Migalab, shout out. Kalsum ka kitchen dan sa'yo from Chef Errol. 5.24k ka, Lady Girl, Channel OTW10 from Paitapod. SSKM TV Happy Star, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Premier Palablab, ayan, sige Lalab, ano natin yan, ipin natin yung premier move ng matamsakan yan nila. Hazel Cake, nasa na yung bahay mo Lalabs? Hazel Cake? Hazel Cake, ayan, tingnan natin. Na po ba kayo kay Arcons mga Lalabs? Kay Arcons? Hazel Cake, Lalabs, hanapin natin si Hazel Cake. Ay, salamat God, thank you. Ayan, 11 million in the house, Mega Love, shout out. Ayan mga Lalabs, patamsak po sa sa premier po ni Hazel Cake. Ayan, Hazel Cake po nakapin mga Lalabs, Hazel Cake. Ayan, 12 million in the house, Mega Love, shout out. 12 million, thank you so much, 12 million. Janang Mix Vlog, ayan, nagbaba ng bahay, Janang. Ayan, si Janang, meron yan available. Chef Errol Karumay, nagbaba ng bahay. Ayan, si The Music Lover, meron 10. Salamat sa papinos, walang anuman Lalabs, you're most welcome. Janang, dagdagan kita ha, kasi naglagas ka. Ayan, Janang, dagdagan kita ni Sir Ray. Ayan, si Sir Ray, napakadaming alagad niyan. Hindi lang 20, 50 pa. Hazel Cake, full pack dan from Sakimu Vlogs. Ito is Kim, nagbaba ng bahay. And mga Lalabs, 10 million in the house, Miguel Love, shout out. Patamsak naman pa ako sa nakapin sa premiere po ni Hazel Cake, mga Lalabs. Ray 27, Haki Ukak, Lalab, Miguel Love, shout out. Ray 27, thanks po, tapos na ako sa'yo, idol, from Janang Mix Vlogs. Ayan, The Music Lover. The Music Lover, nagbaba ng bahay. Ayan, yayain mo si Janang, The Music Lover, baka hindi pa kayo ex. Ayan, sa Kimo Vlog, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Sa Kimo Vlog, 10 here. Ayan, sa Kimo Vlog, meron 10. Janang, ayan, may 10 si Sakimo. Janang, may 10. Haki Ukak, Migalab, shout out. Janang, dagdagan kita, saglit lang from Sir Ray 27 Vlog. Sa Kimo Vlog 10. Ayan, sa Kimo. 10 daw kayo ni Janang Mix Vlogs. Sa Kimo, 10 daw kayo ni Janang. Ray 27, thanks idol. Ayan, mabait yan si Sir Ray. Kasi nagpupunta ko yan sa sa LS niya. Maraming tao dyan. Nagkanda ugaga ang tao dyan, nagbabartir. Kanang, tayo sa Kimo Vlog. Janang, 10 daw kayo ni sa Kimo Vlog. Ayan, oo daw. Ba mo yung bahay mo nang mas-visit yan ni Janang. Ayan, dan sa nakapin from The Music Lover, Hazel Cake. Pasok liyan si The Music Lover Lalab, dan sa'yo. Ayan, si Janang, binaba ng bahay niya. Sa Kimo, nagbaba na ng bahay si Janang Lalab, silipin mo na Lalabs. Short video, watch tayo, Janang, para may views. Ayan. Sa Kimo, ibaba mo bahay mo, idol. Ayan, nagbaba na siya Lalab, si Sakimo. Sakimo, baba mo raw yung bahay mo, sabi ni Janang. Ayan, pindan from Haki Ukak. Hazel Cake Lalab, dan daw sa'yo si Haki. Pasuklian na lang. Ayan, si The Music Lover, may 10 mga Lalabs. May available na 10 si The Music Lover. Ayan, Kalsum Kakitche, nagbaba ng bahay. Aki Ukak, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia, dan viewing at tamsak dating diket. Ayan, thank you so much, Hazel Cake. Padikit please, premiere from Alma. Natamsakan ko na ba to Alma? Yan, natamsakan ko na ata to. Ay, hindi pa. Sakimo, ayan, mga Lalabs. Sakimo, dyan ang nagbaba na si Sakimo Lalabs. Kalsum Kakitchen, ayan. With tamsak ba Sakimo? Ayan, Sakimo with tamsak daw. Yes, ano dyan ang sabi niya, para daw may view. Short video lang naman daw yun. Ayan, game na. Game na Janang.
Game na si Sakimo sa'yo, lalabs. Game na. Ayan, 6 million in the house, Mega Love, shout out. Game na daw sa Kimo Vlog sa'yo, lalabs. Game na. Harang, ayan from Missile Cake. Lalabs, salamat sa paharang mo dyan, lalabs. Paitapod, ayan. Late Girl, channel 5.25K ka na, salamat. From Paitapod. Diyan ang mix vlog, dan sa'yo pasukli naman. Ayan, from Chef Earl Karumay. It is Kim Happy Star, nagbaba ng bahay. Tamsak dikit kalimbang all no tayo video ha. Diyan ang mix vlog, dan sa'yo salamat from Chef Errol. Ayan si Chef Errol nagbaba ng bahay. Chef Errol nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Calcium Kakitchen done from Hazel Cake. Ayan, Calcium Kakitchen, kindly return to Cooking with Sapia. Calcium Kakitchen, please return to Hazel Cake. Chef Maya Idol from Janang. Ayan. Okay, sa Kimo OTW bahay mo. HS Kim nagbaba ng bahay. 7 million in the house, Mega Love, shout out. Natamsakan na ba yan? Thanks, Hazel from Calcium Kakitchen. Ayan. Sis J Moniz. Ayan, merong 20 si Sir J. Anong oras ka mag-ilis, Sir J? Ayan, may 20 si Sir J, mga lalabs. Nasaan na dyan? Merong The Music. The Music Lover, ayan si Sir J. Tuslok ho, salamat sa patulsok. Ayan, The Music. Meron si Sir J. Ayan. Tuslok ho. Ayan, Sir J. Si The Music Lover daw may 10. Unyang hapon pa. Sige, mamaya puntahan kita. Mamayang hapon pa pala. Sa Kimo Vlog, done viewing at tamsak dating dikit. Salamat from Missile Cake. Ayan. Ayan, The Music Lover, yayain mo si Sir J. Ayan, Sir J, 10 lang kaya ko. Ayan, lalabs J. 10 lang daw yung kaya ni The Music. The Music Lover, game 10. Ayan. Ayan, nagbaba na ng bahay ni Sir J. Nagbaba na ng bahay si Sir J. The Music. 10 lang daw. Ayan, Burchito Channel, nagbaba ng bahay. Binababa ni Nightboot. Charararararararan. Mga lalabs, premier na kapin. Ayan, Bicula ng Uragon pa. Tamsak din pa ako mga lalabs sa aking video. Ayan. 414K OTW sa'yo, The Music Lover. Ayan, isunod ko nga si The Music Lover. Baby pa pala yung bahay mo. J, 7.88K po, game na from The Music Lover. Ayan, Sir J, 7.88 ka raw po. Calcium Kakitchen, nagbaba ng bahay. OTW, sir, from The Music Lover. Ayan, J Lalabs, OTW na si The Music Lover. OTW na. Dami yung Diyan ang mix vlog, old friend Dan from Cooking with Sapia. Ayan, Ara and Elos vlog, binababa po ni Nightboot palablab. Cooking with Sapia po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Cooking with Sapia. Nasaan ang pangako mo noong sinusuyo ako? Ayan, patamsak pa ako sa nakapin mga lalab. Patamsak. Sa premiere po ni Hazel Cake. Ayan, Hazel Cake na sa bahay mga kaulit lalab. Dikit ko to sa'yo lalabs. Harang, ayan. Harang, salamat sa paharang mo po, Sir Ray. Salamat. Kailangan ba na magtiis? Marco Agustin Dan, viewing at tamsak dating dikit. Salamat from Hazel Cake. Nang maputol yung aking koneksyon. Ay, grabe. Mega Love, shout out, Renz. Anong meron na naman? Nag-welding na ba?
Marco Agustin Dan Viewing. Ayan, Renz Miguel Love, shout out. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Janang Dan 23 ko, guhit ka na. Naglagas taga pati ako naglagas. Oo, salamat. Pati si Sir Ray naglagas. Kainan nata ni Lulu, anong oras na ba? Ayan, 7:53. Kumain na naman si Lolo. Buti hindi pa ako niya nakakainan kasi hindi man ako nang babanana pa. Ilang 2 weeks akong hindi ng banana. Kasi wala akong internet. Lagas time. Ayan, lagas time na, oy. Si Lolo nangangain na. Paitapod, Bibi Apra Danten sa'yo, 8.88 ka na. From Leyte Girl, okay lang yan, host. Ho, ho, ho. No, ano lang ako nagpa-internet, Sir Ray, ng isang araw. Kalsum Kakitche, nagbaba ng bahay, Kalsum. Nag-building pa si Paikidi. Bismillah, masisira tong computer ko. Pwede mamaya na. Yung mga dinikit ni Marco Agustin hindi dumikit, baka nagpalitan na kami dati at tinanggal niya kaya ayaw na dumikit. Nag-welding ba, ma? Okay. Welding. Kaya naka-live eh. Masisira yung ano ko. Pumpkin Lalab, Miguel Love, shout out. Pumpkin Mendoza, Miguel Love, shout out. Tamsak. Lalab, Miguel Love, shout out. Nasa Pinas na ako, Pumpkin. Marco, yung dinikit mo daw, Lalab, hindi dumikit. Leo Del TV, Miguel Love, shout out. Daan lang, Sisi, papasok na. Sige, Lalabs, mag-ingat ka, Lalabs, lagi dyan. God bless. Salamat sa pagdaan mo, Lalabs. Leo Del, Sir Leo Del, Miguel Love, shout out. 414 to 424 dan sa'yo, The Music Lover. Late tayo, 20. Late Girl Lalabs, 20 daw po kayo ni Sir Ray, 27 vlog. Ayan, 20 raw po kayo ni Sir Ray. Late Girl, 20 daw po kayo ni Sir Ray. Del TV, Miguel Love, shout out po. 414 to 424 dan sa'yo po, The Music Lover. Ayan, Sir Leodel, nagbaba ng bayan. Marami rin yung alagad si Sir Leodel. Ano rin yan, maraming tao dyan. Rian Tegas, ang pulang loads, busy na ako, maya-maya, labas ako. Pulang daw, pwede, kay Late Girl. Kalsum Kakitchen, nagbaba ng bahay. Premiere from Mayong TV. Hala, bunal na. Bunal na. Leodel, ayan, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Sa Kimudan, 3.67 to 3.68K. Mga tamsak ko inisa-isa. Kung mga video mo, idol, from Janang. Ayan. Ray Antiga, Game 10. Ayan, nagbaba ng bahay si Ray. 10 daw po kay Late Girl. Ayan, 7 million and das, Miguel Love, shout out. The Music Lover, balik ka na, The Music, nandito ka pa ba? Binigyan kita ng 5, nandito ka pa ba? J Munits tayo, Sir J. Sir J, kayo daw. Kayo daw ni Janang, 10. Tamsakan. Ayan, Janang, 10 daw. Sabi ni Sir J Munits is V. 10 daw. Baba mo na yung bahay mo, Janang, nang ma-check ni Sir J. Janang next vlog, all friend, done please. Ayan, Sir J, nagbaba na ng bahay si Janang. Diyos ko naman, huwag ka nang mag-ikot-ikot. Ano bang problema, oy? Janang mix vlog, nagbaba ng bahay, Janang. Sige po, Idol J Munets from Janang mix vlog. Ayan, Sir J, sige daw po, 10. Cooking OTW from Janang mix vlogs. Nagbaba ng bahay si Sir J, Janang. Silipin mo na. OMG, OMG. J Munits, nagbaba ng bahay, Lalabs. J Munits. Late 5.25 bahay mo, OTW 10, tamsak, dikit, Lalabs. Hindi ko alam, Janang, magdikit na ba tayo, Janang? Tingnan ko nga rin yung bahay ni Janang.
Ayo, ex na pala kami ni Janang, oh. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay? Bakit ba nag-iikot-ikot? Start na ako from Ray 27 Vlog. Ayan, start na daw po si Sir Ray. J Munits, it's 119 bahay mo, idol. From Janang Mix Vlogs. Ayan, Sir J. 819 daw bahay mo. Ayan, si Sir Ledel TV nagbaba ng bahay. 1.61k and 78 tamsak OTW sa'yo dyan ng Mix Vlogs. And from J Munits. 3 million. J Munits, 819 daw yung bahay mo. Ayan. Amazing list. Ayan, binababa po ni Nightboot. Binababa po ni Nightboot. Mga lalabs palablab din po ako. Ayan, Bicolanang Uragon. Patamsak din ako mga lalabs. Start na ako sa'yo lalabs, Ray Antiga. Ayan, si Ray. Start na daw po si Lady Girl. Cooking with Sophia, done from Janang Mix Vlogs. Cooking with Sophia, lalabs, kindly return to Janang Mix Vlog. Already connected to you, lalabs. Thank you. Hazel Cake, Mayong TV Pulpak, done from Kalsumka Kitchen. Mayong lalabs, DTS Orkes Migalab, shout out. Salam Ailinski, walaikum salam. DTS Orkes, how are you, lalabs? DTS Orkes, how are you? OMG, nala yung aking paa. Ayan, nag-ikot-ikot man tayo, oy. Ayan, Sir Leo Del TV, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Fine. From DTS Orkes, fine. TGI Fridays. Ayan si Sir Leo Del. Mayong TV dan from Kalsum Kakitchen. Sir Mayong, pasuklan na lang po si Kalsum. Dan po sa'yo. Ayan, salamat. Daming harang ni Leo Del TV. 2 million in the house. Mega love shout at 43 thumbs up. Thank you, thank you, thank you. Nasa bartir pa sila mga lalabs. Nasa bartir. Kailangan ko ay ang tulad mo. Ayan mga lalas, Brochito Channel, binababa ni Nightbot. Kalsum Kakitchen, nagbaba ng bahay. Harang, ayan lalab, salamat sa paharang. Dan na po kayo kay Hazel Cake. Dan na kayong magtamsa. Tingnan nga natin kung sino mga nagtamsa. Ikaw ang ulong ng Ailenski, may pin link. Okay, drop your link. I will pin your link. No problem. Kalsum. Ayan, Junaski. Hazel Dan Dikit Tamsak Premier Pasukli na lang tiway from Junaski. Ayan, si Sir Raydan na sa'yo, Lady Girl. Lady Dan 10 Tamsak Dikit 5.25 to 5.26 ka na. Ayan, Lady Girl, gumuhit ka na daw, sabi ni Sir Ray. Thank you, host, from Kalsum. Ayan. 1.61 to 1.62 Tamsak sa video mo, Janang.
Ayan, done na sa'yo. Si Sir J. Islandsky, my channel monetize. Please watch ads. Yes, I will watch your video, even your ads. Kalsong, bakit ka umiikot-ikot? Anong meron? Okay, I will watch your video. Ano ba yan? 6, 6, 7, 8. Naka 2 hours na pala ako. 6, 7, 8. Ayun mga lalabs, ang palatandaan, binababa ni Nightbot. Palablab din ako mga lalabs. Mga lalabs, patamsak din pa ako sa aking video mga lalabs. Ayan, si Bicula ng Uragon, ako po yan mga lalabs. Tamsak lang, sapat na, 1 minute watch. Ayan. Tamsak lang, masaya na si host. Thank you so much. Kalsom, I am here in your house, Kalsom. Palsa juice recipe, summer drink recipe, black currant juice, currant. I am here in your house. See, I will show you. I'll show you Kalsum lalabs. I am here in your house. You have ads. J-Monits done 7.88 to 7.89 from the music lover. Diyan ang mix vlog 10 dito. Tamsakan ha. Diyan ang lalabs. 10 daw kayo na J-Monits, ni Sir J. Ayan, Kalsum Kakitchen. I am here in your house, lalabs. Diyan ang lalabs. 10 daw kayo ni Sir J. The Music Lover, done na rin ako sa'yo from J. Munitz. Ayan, Kalsum, I am watching your video, lalabs. See? This is very delicious. J. Munitz, dito ako bahay mo. 7 na ako bahay mo. Ayan, Sir J. Nasa bahay mo na daw si Janang. 7 na daw. Naka 7 na siyang dikit. Jinaski dan pulpak from Hazel Cake. Sir J. Pulpak yun, ha ha ha. Ayan. Sir J. Pulpak. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Kalsum, I am watching lalabs. You are making palsa juice recipe. This one, lalabs. Kalsum. This one is very healthy, fresh juice. Inshallah, soon I will try. What's the taste of this? So your video is only 1 second and 1 minute and 57 seconds. Ayan, Kalsum, I watch your video. Late girl, tayo naman 10. Ayan, music lover. May 10 ka ba? Idikit mo na sa akin, lalabs. Tamsak mo lang dyan. Ito, itamsak mo dito. Oh. The music lover, di ka ba dikit sa akin, lalabs? May 10 din ako, lalabs. Late, the music lover. Si kasi, late girl ata, na yun, sabi niya, maya-maya, mabusy na daw siya. The music lover. Host, yes. Kalsum. The music lalabs. I'm done. Saan yung bahay mo, the music? Bawa mo nga yung bahay mo, the music. Ayan, 10 tayo, the music. The music? Baba mo yung bahay mo, lalabs. La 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 lantaran. The music, lalabs. 10. Sa akin ka dumikit, lalabs, kung di pa tayo ex. Sige, host. Tingnan ko yung bahay mo, ha. Mami Lover Official. Ayan, 400, 424. Dikit mo na sa akin, lalabs, yung 10 mo, lalabs. Ayan yung binabakong yung binabakong bahay. Yung kay Bicula ng Uragon, doon ka lalab magtamsak. Wag na sa aking Tamsak tayo, lalabs, the music. Ayan. Si Bicula ng Uragon, lalabs, ito, ako yan, lalabs. Diyan ka na lang. Ayan, 10 tayo, lalabs, ha. The music. Mag-start na ako, the music. Ha? 424 ka. Ayan, doon ako sa bahay mo. Ayan,
Plum fruits, Jordan fruits. Nasa Jordan ka pala? Ayan, start na ako ha, 10. 424 ka. Kalsum Dan from DTS Orkes. Ayan. Kalsum, kindly return to DTS Orkes. Ayan, already connected to you. Thank you. DTS Orkes nagbaba ng bahay. Ayan, thank you so much. Mami Lover Official. Ayan, unang dikit sa'yo, lalabs. Ayan, short video lang pala to. 1 minute and 30 seconds. Ayan, papanoorin ko to para hindi siya malagas. Nandito na ako, the music, ha? Jmonets TV 819 to 829 tamsak. Si Ailinski host. Yes po, ako po si Ailinski. Sir Brochito Miguelab, shout out. Tamsak po. Ayan. Leodel TV, nagbaba ng bahay. Ayan, full watch to sa'yo, ano. Unang dikit. 10 tayo, ha. Ano. The music. Nandito na ako sa bahay mo, unang dikit. Ayan, full watch yun, lalabs. Full watch. Ito, pangalawang dikit na to sa'yo. Sir Brochito, Miguelab, shout out. Naku, wala na akong maidikit dito na ayudahan ko na to. Sino? Sino na ayudahan mo? Ako ba? The music? Ako yan si Ailinski? Naayudahan mo ako, lalabs? Tingin ko. Ako ba si Ailinski host? Ako si Ailinski, lalabs. Ibig sabihin, nakadikit ka na sa akin? Grabing ganda mo na, host. Ayan, thank you. Sir, Brochito. Oo, may nagdala sa LS ko yan. Sige, bigyan na lang kita ng 5. Okay lang, okay lang. Ayan, free ko na lang yung 5 sa'yo kung dikit ka na sa akin, okay lang yan. Ito, ayuda ko na lang to sa'yo. Okay lang yan, The music. Okay lang, no problem. Ayan, nagdikit na ako na sa'yo ng isa. Para kang 14 years old sa damit mo, host. Para ba akong 14 years old? Nagpapa-baby lang. Nagpapa-baby lang, Sir Brochito. Ayan, the music. Bigyan na lang kita ng 5. Okay lang kung nakadikit ka na sa akin. Nelmar Lalab, Miguelab, shout out. Miguelab, shout out, host Nelmar. Ayan, Nelmar, Miguelab, shout out. Kumusta ka na, Nelmar? Nasa Pinas na ako, lalabs. Jakitan natin. Ayan, Nelmar, lalabs, Miguelab, shout out. Sir Girly, Miguelab, shout out. Tamsak ganda. Ayan, nasa Pinas na pa ako. Ma'am Girly. Jmonets, TV Dan na ako sa'yo. Thanks with tamsak. Ayan, pangalawang dikit. Ayuda ko na lang to sa'yo, The music. Kung nakadikit ka na sa akin, okay lang, lalabs. Ayan, Girly G, nagbaba ng bahay. Wow, dito ka na pala, host. Nandito na ako. Nung 21 pa. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Mami Lover. Mami Lover. Mami Lover Official. Pangalaw na. Yun ba, idol? Pangalawa? Ayan. Janang picnic time from DTS Orkes. 1.62 to 1.63 dan 10 ulit sa'yo. Tamsak sa video mo, Janang. Ayan, dan daw sa'yo ng 10 sa Jmonets. DTS nagbaba ng bayad, Jmonets. Iba pa ba yung binigay mo sa kanina? Ayan, meron pa siyang extra 10 sa'yo, Janang. Sana all. Sir Brochito, 10 lalabs, Ray. Antiga na late ako, nagising mo, amo ko. May mga sakit kami, host. Tambay lang. Ako, host. May sakit ka na naman, lalas. Di ka na natanggalan ng sakit. Baka nasuburan ka na sa kakabanana. Janang, 10 tayo. Ayan, bababa yung isa na dikitan ko kay Jmonets. Lady Girl. Nagbaba ng bahay si Lady Girl channel. Lady Girl tayo ba? Ano na ba tayo? Ex na ba tayo? Tingnan nga natin. Ayan, Lady Girl. Tayo, Lady Girl, lalabs. 10. Dikit mo sa akin 10 mo, lalabs. Hindi na nga nang babanana host.
Ako nga 2 weeks akong hindi nag-LS lalabs, walang kita. Ba't di ka ng banana, tinatamad ka na? 1.62 to 1.63 dan 10 ulit sa'yo, tamsak and video dyan lang. Mix vlog, salamat. Date girl, 10, dikit mo sa akin 10 mo lalabs. Ayan, sana all. Dikitan nyo naman ako ng 10. Ayan, bakit tayo nag-ikot-ikot? Anong meron? Ayan, 8 million in daos, Miguel Love, shout out. Kandusa na, Kandusa. Kandusa. 8 million in daos, Miguel Love, shout out. Anong meron? Ba't nag-ikot-ikot man, oy? Wala bang nag-wielding, ma? Ha? Hindi ba nag-wielding si Kide? Hindi naman. Ayan, J Munits. Kandusa na daw. Diyan ang mix vlog danten sa'yo lalabs from sa Kimo Vlogs. Sa Kimo, ikaw baka meron ka pang di nadikit sa akin, dikit mo na. Sa Kimo, 10. Sa Kimo, Dantia lalabs. Late girl, 5.26. From the music lover. Wala kasi magamit na CP, hindi rin nga ako nakakapag-ilis kasi natuluyan ng CP kinabulok. Oh my God. Maghanap tayo ng sponsor Nilmar para makabili tayo ng CP mo. Sa Kimo Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Magkano ba yung mobile? Sa Kimo Vlog, nagbaba ng bahay. Sa Kimo Vlog. Sa Kimo, may 10 ka bang hindi nadikit sa akin? Dikit mo nalalabsoy para may pampakain ako kay Lolo. Dantiya ba? Bukang kang pamor, bukang kang. Ayan. Baba ko yung pako ng alay na ba? Sa Kimo, dan na ako kanina sa'yo yung 10 with tamsak from dyan ng mix vlogs. Oy, Dantiya lalabs, oy. 10. Sige, dito mo na lang sa Kimo itamsak ako sa video ko para magkaroon siya ng tamsak. Ayan sa Kimo, mag-start na ako sa'yo, Dantiya ha. Dantiya. Ba mo ngayong bahay mo lalabs, Dantiya? Late girl, game tayo from the music lover. Ayan, Dantiya Valdez. Dan ako visit sa video mo kanina, ate host. Ayan, salamat lalabs, J Munits. Ayan, sa Kimo, ilan yung bahay mo sa Kimo? Si sa Kimo, malaking bahay to eh. 3.68, sana all, 3.68. Ayan, sige Dantiya lalabs, game na, 10 ha. Para may pampakain ako kay Lolo. Ayan, dito na ako sa bahay mo sa Kimo, start na ako ng 10. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out. Kalsum Kakichi, nagbaba ng bahay, nakapin pala ang bot. Ayan. Saan, host? Ayan, lalabs, dito kay Bicula ng Uragon, lalabs, dito may dikit. Tamsakan mo yung video ko, lalabs. Ayan, ako yan. Si Bicula ng Uragon, para magkaroon siya ng tamsak. Kasi bago lang yan, kahapon lang yan. Andito sa ano mo, look at them, super cute cats. Ayan, Dantiya, nasa bahay mo na ako. Ayan, Dantiya. Yung mga cutie-cute mong mga cat. Start na ako ha. Tamsakan mo lang yan lalabs. Tamsak, dikit tayo. Ayan, ang cute ng mga cat. Bakit maraming cat ka? Alaga mo ba yan sa ano mo, accommodation? Ayan, Dantiya, full watch to sa Dantiya. Short lang naman pala yung video mo eh. Ayan, unang dikit na sa'yo. Dantiya lalabs. Ayan, unang dikit. Sa Kimo, 789, tamsak 104. From Janang. Ayan, pangalawang dikit sa'yo, ano, Dantiya lalabs. Kailangan ba na magtiis? Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out, 5 million, thank you so much. May premier ka pala lalabs. Ayan, tamsakan natin, wala pang tamsak. Itamsak ko na lang yung iba sa premier mo ha. Dantiya. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out.
Ailensky, please, my video watch. Yes, I watch your videos. Check your video. I left my message there. Ayan, Lalabs Dantia, tinamsakan ko yung ano mo, yung upcoming LS. I left my message there. Jonas Kilalab, love you. Miguelab, shout out Lalab. I miss you so much. Pangalawa na palang dikit yun. Ito, pangatlong dikit Dantia Lalabs. Agum, yes po, Jonas Kilalabs. Kumain ka na. I miss you too. I miss you so much. Kumain ka na ba? Kumain ka na? Leyte Basic Tortang Talong. Ayan, pangatlong dikit. Dantia Lalabs. Andito ako nagtamsak sa ano mo ha? Sa Premiere. Ay hindi, sa LS mo pala. Upcoming LS. Nagtinapay na lang ako kasi late na ako natapos maglaba. Ano nang tinapay, hindi ka mabubusog dyan. Hindi man nakakabusog yan eh. Thanks Ailensky CC. Ayan, thank you so much Lalabs. Itamsak mo si ano rin, si yung isa ba? Gumaganda ka lalo, Agum. Ayan, thank you. Thank you so much. Namimiss mo lang ako eh. Namimiss mo lang ako. Ayan, pang-apat na to ano. 3.68 Palmer. Melvin. Magsaing ka. Kalsum ka kitchen. Ayan, agoy, agoy. Agoy, Sir J. Agoy. Magsaing ka dyan, huwag ka magpagutom. May sinaing naman ako kaso walang ulam. Tinatamad na ako magluto ng ulam. Dapat bumili ka na lang kasi ng ano, ng dilata. Bukas na lang ako ng umaga. Nako, hindi ka mabubusog niyan. Ng tinapay. Bukas na lang ng umaga. Ayan, 6 million in Das Miguel Love, shout out. Kalsum ka kitchen. Agoy-agoy daw, agoy-agoy. Pang ilan na ba itong dikit ko kay ano? Pang-apat pa lang. Kay Dantia. Welton, meron na. Veni. Agoy! Sana all. Sana all, namimiss niya na ako. Sana all may nakakamiss. Uy, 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 uy. Saan na ba to? Nakadikit na to sa kanya. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out, mga lalabs. Huwag kayong mayang maglablaban dyan. Agoy-agoy. Ay, dikit na pala to kay Dantia. Uy, ambot. Ayan, ano mo, Junaski, bebe. Itamsak mo yung isa mong account. Si Bloody Coder. Bebe. Bebe Damulag. Sana all my bebe. La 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 la. Ayan, Dantia Valdez.
Pang-anim na, pang-anim. Hinahanap ko pa yung hindi nakadikit. Ayan, mga lalas, maglablaban kayo dyan. 10 million in the house, pinapanood nyo lang ako. Sige lang, manood lang kayo. Hindi kayo naglalapag dyan. Hindi kayo naglalapag, nanonood lang kayo. Maglablaban, maglapagan, dikitan, mga lalabs. Ayan. Gigi, Minyado, hi host, Miguel Love shout out Gigi. Bagong dikit tayo, Miguel Love shout out Gigi. Yan Gigi, sige jacket ang kita Gigi. Pahingi jacket. Ayan lalas, sige lalas. Medyo mabagal lang tong ano computer. Nung unang panahon pa kasi tong computer natin, ayan. Ayan Gigi, may jacket ka na Gigi. Thank you, you're welcome. Ayan. Jmonits TV dan 7.89 to 7.90. Tamsak 104 to 114. Nasaan ang pangako mo noong sinusuyo ako? Kadikit na pala to kay Dantia Valdez. Ayan, road to 900 host, paayuda hehe. Ayan, thank you so much, Bloody Coder Lalabs. Thank you so much. Patamsak. Salamat po Janang from J Munits. Dantia Valdez. Saan na ba si Dantia Valdez? J Munits WC po. Ayan, salamat. Ayan, pang 7 na kay ano, tatlo na lang. Tatlo na lang kay Dantia. Hindi pa siya gumuhit. Out na ako, idol, kasi may day off ako, maglakwatsa, hehe. Sige na dyan ang mag-ingat ka lalab sa lakwatsa mo. God bless. Enjoy. Enjoy sa lakwatsa mo, lalabs. Bloody Coder, lalabs. Hindi ka kumain. Magugutom ka. Anong oras na ba dyan? Ayan, matulog ka na. Umaga na. Tulog ka na. Huwag kang mag-alala. Mahal na mahal kita. Love you so much. Ayan. Gigi Manyado, nagbaba ng bahay. Gigi. Ayan, Dantia. Dalawa na lang Dantia. Nasaan na si Dantia? 10 muna ulit Janang from J Munits. Ayan, J Munits. Janang 10 daw ulit. Agoy. Agoy. Agoy daw. Agoy. Mahal na mahal ko yan. Salamat, Bloody Coder Lalabs. Thank you so much. Alam ko namimiss mo ko eh. Tulog ka na. At umaga na dyan sa Dubai. Late girl, 5.27 ka na dan 10. From the music lover. Sini L. Yup. Tweet. Sana all. Tweet. Sana all daw. Yay. Ayan, 6 million daw. Big love shout out. Tweet daw. Ayan, Jester Vlog. Miguel Love shout out. Tamsak na host. Lalab, salamat sa patamsak mo, lalabs. Salamat. Patingin si Maui nasa ilalim ng kamay. Hindi ko siya makuha nasa ilalim. Bebe. Saan ka, bebe? Wait lang, Jonas Kilalabs. At pakuha ko nasa ilalim ng kama. Kunin mo, tawagin mo. Maui boy, come here. Maui, tulog ata si Maui. Kahit mainit, natutulog eh.
J Monet sige from the music. Thanks Gigi from Kalsumka Kitchen. Bibi, nandito ka pa ba? Ay, nandito ka pa ba, Bibi? Nandiyan pala yung Bibi ko. Nandyan si Bibi ko. Jester Vlog upcoming LS 6 PM patamsak. Sige, lalab, tamsakan natin yan. Host Danten sa'yo. Dalawa na lang sa akin, dalawa. Wait lang. Dalawa na lang lalabs. Matapos na ako. Pero gumuhit ka na agad, oh. Sige, lalab, Dantiya, salamat, lalabs. Dalawa na lang, Dantiya, lalabs. Dan na. Wait lang. Panidaldal kasi ako eh. Dantiya Valdez TV, Migalab, shout out. From Gigi Manyado. It's Yummy, Migalab, shout out. Long time lalabs, oy. Hello, shout out. Guwapa naman, kaayo karon. Kaayo karon ambot, oy, Dodong. It's Yummy, kumusta ka na? It's Yummy. Si It's Yummy, oh. Ngayon lang ako nag-LS lalabs kasi walang internet. Pagpunta dito sa Pinas, 10 pa host para 3,700 na ako. And lalabs, yung isang kasing cellphone ko, lubat. 10 lang itong kaya kong dikit sa'yo, nasa kabilang mobile, nagcha-charge. Ayan, magyaya ka dyan, Dantiya lalabs. Ayan, si Sir J. Sir J, 10 daw po si Dantiya lalabs. Yayain mo si Sir J, ayan, maraming alagad yan. 10 available here. Ayan, it's Yummy, may 10 ka ba? Sir J, Pritasan, Migalab, shout out. Ayan, Nilmar lalabs. Da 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 da. Subok na ang aking kaligayahan. Meron ka bang ano, sige, Jester, nang matamsakan yung ano mo, iping kita ha. Ayan, pin kita lalabs. Jester, nang matamsakan yung ano mo. In patamsak po yung nakapin, meron po siyang LS 6 PM mga lalabs. Ayan, pang 9 na to, Dantiya lalabs. Sana lang. Ayan, yayain mo si ano, si Sir J. Maraming alagad yan. Nasa Pinas ka na, host. Oo, lalabs. Kaya nga ganito na yung background ko, nag-iba. Nasa Pinas ako, lalabs. It's Yummy. Nung 21 ako nagdating. 2 weeks akong hindi nag-LS kasi wala akong internet. Bibi, kunin mo nga si Maui. Bibi, kunin mo si Maui sa ilalim, dali. Junaski lalabs. Nandito na si Maui. Kunin mo, Bibi, dali. Nagtatago yan eh. Maui, come here. Don't sleep now. Sleep later. Tamsak danos from secretary ni Kuya Ray. Naghihintay ako. Ayan, pinakuha ko kay Bibi kasi nasa ilalim. Sa ilalim ng kama. Nagtatago yun pag tanghali kasi natutulog. Akin na, Maui, come here. Daddy here, daddy. Yan, isa na lang Dantiya lalabs, mag-10 na. Come here, Maui. Tamad tong pusa na to. Wala nang ginawa kundi matulog. Come here. Nanginging, anying, anying. Nang, nang, nang. Anying, anying, anying. Say hi to the viewers. Mega love shout out everyone. This is Maui Boy. Maui Boy, nag-sleep siya mga lalabs. 5 million in the house. GG full pack dan from Kalsumka Kitchen. Ayan, thank you so much. Andito na si Maui Boy. Junaski lalabs. Say hi, lalabs. Say hi to daddy. Daddy! Daddy! Maui Boy. Nakita mo na si Maui? Lalabs, Junaski.
Ayan, 6 million in the house. Mega love, shout out. Ito na po si Maui Boy. Ala, nag-iikot-ikot ako? Hindi naman eh. Nag-ikot-ikot ba? Hindi ko naman nararamdaman na umiikot ako eh. O, agom. Ayan. Ayan na si Maui. Pag binitawan ko to, pasilip-silip lang sa bintana, umaakyat. Ayan, 6 million in the house. Mega love, shout out. Maui, tingin ka sa camera nang. Huwag ka tumingin doon. Wala kang makikita doon. Dito ka tumingin. Cute ng pusa mo, ang laki. Oh, ang laki nito, lalabs. Tingnan mo, oh. Maui boy, wait. Ikaw. Gusto makita ang paligid. Ang paligid nasa labas. Nasa loob ako eh. Mamaya, videoan ko, ipasa ko sa'yo. Ayan. Gigi Minyado harang. Lalabs, salamat sa paharang. Ibaba ko na si Maui ha. Lalabs, Junaski. Bibi. Matutulog to eh. Laging nakatingin sa bintana oh. Maui. Nang. Say to the viewers. Prita Sandan Pulpak. Gigi Manyado. Ayan, nagbaba ng bahay si Gigi. Gigi, nagbaba ng bahay. Sige na, matulog na ako. Sige, matulog ka na. Good night. Love you so much. And I miss you. I love you, Lalabs. Bebe, matulog ka na. Sige. Ka mag-alala, mahal na mahal kita. Matulog ka na. Ayan, 7 million in big love, shout out. Akala ko, host, nakipagtanan ka na. Tanan talaga. Andito ko sa bahay ng mama ko. Ambot. It's yummy. Saan? Tanan ka dyan. Ayan, patamsak pa. May LS siya ng 6 p.m. Sana si Dantia. Balik siya na lang kay Dantia. May kulang pa akong isa. Ikot-ikot, oy. Sir J, anong nangyari? Bakit ano? Lang jacket. Bakit ka namuti? Sir J. 426 to 436 dan 10 tamsak sa video mo, The Music Lover. Bakit ka nahubaran? Ibang account, ati host. Yan sana lang dami-daming account. Ang daming account. Hi there sis, how are you? Samira Lalab, Migalab, shout out. I am good, alhamdulillah. Thank you so much. Dan Gigi, sana malapit ako dyan para masamahan kita. Hindi ka na, pumunta ka dito. Punta ka ng Bicol. Punta ka ng Bicol. It's yummy, nasan ka ba? Punta ka dito, samahan mo ko. Dan na ako ng 10 ha. Ayan, ngayon lang natapos. Ano, samahan mo si host para magtagay. Halika na, magtagay tayo. Punta ka dito. Painumin kita ng lapad. Ano ba yun? Gin. Ano ba yun? Dito, ang uso kasi dito, gin eh. Hindi dito uso ang yung red horse. Uso dito lapad, yung 4 na kanto. Ano ba yun? Yung gin. Ano ba yun? Hinebra? Hinebra yung uso dito. Sa probinsya. Hello Samira sis, how are you? From Cooking with Sapia. Ayan si Dantia po mga laso nagbaba ng bahay. Patamsak po ako sa nakapin. Ayan, upcoming LS niya mamaya 6 p.m. daw po. Ayan, ang laki na ng bahay ni Dantia, sana all. 10 available, ayan may available. Sir J, may 10 si Dantia daw. Kung meron ka daw 10. Ay ngayon si Sir J. Dantia Lalabs. Yayain mo si Sir J. J Munes dan 10, 7.55 to 7.56. Tagay na kaligayahan. Ayan. And tumagay ka na, it's yummy. Punta ka dito, painumin kita ng gin.
Gin talaga, gin. Tagay daw. Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Ay, nablabin natin si Samira, mga lalabs. Samira. Nagbaba ng kanyang bahay si Samira po, mga lalabs. J tayo, Sir J. 10 daw kayo, Sir J. Nasa 200 pa rin ako, host. Ang laki-laki ng bahay mo yung isa eh. Tamad mo kasi banana. Sir J. 10 daw kayo, Sir J. Di mo si Clever Dan na rin ako sa'yo. Salamat. Ayan, Sir J. 10 daw po kayo ni ni Dantia. Sir J. Dantia, game 10. Ayan, Dantia Lalabs. Game daw 10. Ayan, niyayakan ni Sir J. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking. Cooking with Sapia, sige po. Ayan, nandiyan na si Sir J. Samira, nagbaba ng bahay. Samira. Samira, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Gigi Manyado, nagbaba ng bahay. Gigi. Ayan, Gigi, pin kita mamaya. Gigi, wait lang ha. 3.69 bahay mo. Dantia, OTW sa'yo, 10 ha. Ayan, OTW daw 10. J Munitz, from si Sir J. Dantia, OTW na Lalabs. Prita San, ayan, nagbaba ng bahay, Prita. 8 million in the house, Miguel Love, shout out. 8 million in the house. Salamat po sa 8 million in the house. Thank you so much. 8 million in the house. J, 7.9K ka from Dantia Valdez. Ayan, Sir J, 7.9K ka daw po. Anong tamad, host? 800 na nga, nadikitan ko. 800 na nadikitan mo, pero 200 pa rin sa'yo. Ayan, tamsak. Si Jester Belarmente Vlog. Dati mo pala tayong dikit, Jester. Ayan, salamat. Shout out lang po, dumikit. Ayan, from Gigi Manyado. Dati pala tayong dikit, Jester. Ayan, tamsak na lang to, Lalabs. Ayan, tamsak. Jester. Dana po kayo sa nakapin. Baba ka ng yung bahay mo, Gigi. Lalab, Gigi. Baba yung bahay, Gigi. Projections, bakas lang, balik agad. From projectionist. Gigi, baba mo yung bahay mo, Lalab, Gigi. Sana yung bahay ni Gigi. Ayan. Unang pasok. Malaki na ata yung bahay ni Bakas lang mga lahat. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Naka ilang hours na ba ako? 6, 7, 8. Ayan, magti 3 hours na. Bakit nag-ikot-ikot si host? Bakit nag-ikot-ikot? Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Thank you so much. 6 million in the house. Naghang man to'y dodong. Naghang na naman tayo. Bakit naghang na naman to? Ayan, J Munitz. Ano sabi niya? 3.69 to 3.7 dan sa'yo. Dantia, salamat. Backloads from projectionist.
Hindi ako makapangisda, host. Pag ikaw ang nagilis, gusto ko lagi kitang makita. Wow, sana all. Hindi ka makapangisda. 3.69 to 3.7 dan. 10 sa'yo, Dantia. Loko to si si It's Yummy. Hindi daw siya makapangisda pag ako yung naka-LS. Uy, ambot oy dudong. Kanabira. Ay, si It's Yummy talaga, oy. Ayan, Dan Jester from Pritasan. Jester, pasuklian na lang si Pritasan. Lalabdan sa'yo. Ayan, Gigi. Tingnan natin si Gigi. Namumula tuloy ako dito. Tamsak, Gigi. Gigi Manyado. Ayan, tamsakan natin si Gigi. Ayan, 11 million in the house. Migalab, shout out. Tamsak na, Dennis Sario, Migalab, shout out. Pretty Sandan, Pulpak from Projectionist. Ayan, 10 million in the house. Migalab, shout out, 10 million. Ayan, Gigi Lalabs, tamsak dan. 127 ka pa lang pala, Gigi. Ayan, Lalabs, nasa bahay mo ako, Lalabs. Nasa ka na to. Dikit na to sa'yo, Lalab. Biyan kita 5. Ayan, Gigi, nasa bahay mo ako, Lalabs. Hindi man makapasok sa bahay mo pag di ka dumikit. Ayan. Ay namong, singit diha kay ako'y nakauna. Ay, ambot, oy. Dinis nagbaba ng bahay, baby pahos. 3.69 to 3.7 dan sa'yo, Dantia, salamat. Thanks sa tusok. Ayan, Lalabs, Gigi. Sa bahay mo ako, Lalabs. Ito. Biyan kita 5. Pang-anim yung main channel ko, dinikit ko na sa'yo. Chariran, charararan. Ayun, unang dikit, Lalabs, so. Nasa bahay mo. Hindi na ako magbakas. Tamsakan ko na lang ito, Lalabs, ha. Gigi. Ayan, si Dennis Sario nagbaba ng bahay, Dennis. 8 million in the house, Migalab, shout out. Ayan, Gigi Lalab, sa bahay mo ako uli, Gigi. Buti na lang may hangin-hangin. Parang uulan ata. Hala, bakit parang namamatay? Ano yun? Salamat sa ayuda. Ma, hindi pa ba nag-welding, ma? Okay. Ayan, Gigi, pangalawang dikit, Lalabs. Pangalawang dikit. Pritasan. Kasi biglang nagbablock yung yung screen. New upload. Dito talaga nasira, iwan ko na lang kung anong mangyari. Pangalawang dikit. Bigla kasi yung mga nag-block, tapos bumalik. Pangatlong tong dikit sa'yo, Gigi Lalabs. Try talaga pag nasira, talaga. Yan, Lalabs, pangatlong dikit to sa'yo, Lalabs. Gigi. Tamsak ko na lang to dito sa mo, sa live. 34 hours. Pangatlong dikit. Galab, shout out 7 million. Thank you so much. 7 million. Thank you. Bakit anong nangyayari? Namamatay. Ayan, 9 million in the house. Migalab, shout out 9 million. Gigi Lalas, pangapat na dikit to sa'yo, Lalas, pangapat. Haki Ukak ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Ayan, Gigi Lalas, pangapat na dikit to sa'yo, Lalabs. Haki Ukak, nagbaba ng bahay. Haki. Ayan, thank you so much, Haki Lalabs. Haki. Ang ganda-ganda pala ni Gigi, oh. Parang artista.
Ni Gigi, ang ganda pala ni Gigi. And lalas pang 5 dikit to sa'yo, lalab, Gigi. Ayan, new upload from Jonah Mascareñas Bag. Love, mega love, shout out. Hello everyone. Ayan. Hola loves, thank you so much. Ayan, nakasalamat host. Ayan. Lovely host. L3 lalab, mega love, shout out. Grabe si Gigi, hindi na makapasok kung hindi ka subscribers. Yes, kailangan mo munang mag-subscribe bago ka pumasok. It's yummy. Huwag mong pasukin yung sarado yung pintuan. Kailangan mo munang kumatok bago ka pumasok. Ayan. Haki ukak dan pulpak from Gigi. L3 bahay. Ayan. L3 nagbaba ng bahay. Jonah Mascareñas dan from Pritasan. Ha. Ayan, natawa tuloy si Gigi. Ano ko sa'yo, lalabs? 5. Gigi. Natawa tuloy si Gigi. Na. Wag naman sanang umikot-ikot, oy. Pag nag-ikot-ikot. Samira Chuchay, backyard garden, nagbaba ng bahay. Ayan, si Samira po nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Hindi naman ako nag-ikot-ikot mga lalabs, di ba? Ayan, 8 million in the house. Mega love, shout out. J Monits. Ito si It's Yummy, gusto lang pumasok agad. Pritasan, nagbaba ng bahay. Pritasan. Ayan, Prita, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. 9 million in the house. Mega love, shout out. 9 million. Thank you so much. Talaga si It's Yummy, oh. Pritasan, Dansukli po from Jonah Mascareñas Vlogs. Ayan, Pritasan, pasuklan na lang si Jonah Lalabs. New upload from Jonah. 10 million in the house. Mega love, shout out. 10 million. Ayan, 10 million in the house. Thank you so much. It's Yummy, dan pulpak na sa ako sa'yo. Dalaw ka sa bahay ko, ha. Kaya di na bumalik. Kadugay ni Dantia, oy. Ayan, 10 million in the house. Miguel, shout. 10 million, thank you so much. 851, 6789. Ayan. Naka 3 hours na pala kung mga isang oras pa. Ayan. Kadugay daw ni Dantia. Ayan, 11 million in the house. Miguel, shout out. 11 million, thank you so much mga lalas. Ayan, patamsak pa ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, patamsak din pa ako sa aking video. Huwag pumasok agad, himasin muna. Ayan. Ito si It's Yummy, gusto pumasok agad eh. Wala man lang ka-sweet-sweet. Pasok agad. Si It's Yummy talaga eh. It's Yummy, nasaan ka na ba? Si It's Yummy, puro pa. Cooking with Sepia is still here. Thank you so much, lalabs. 8 million in the house, mega love, shout out. 8 million. It's Yummy, bumalik ka na. Masyado mo nang inano yan ah. Sana si It's Yummy. Ninanamnam pa siguro. Nawala na si It's Yummy. It's Yummy, bumalik ka na. Oy, ambot. Ayan. 6 million in the house. Mega love, shout out. 6 million. Thank you so much po sa 6 million in the house. Thank you so much. Na. Nawala na si It's Yummy. Ipata nakakaban. Nawala. Ninanamnam pa ata si Gigi. Ninanamnam niya si Gigi. Jonah Mascareñas vlog, new upload. Ayan, panoorin natin na yung new upload mo. J Monets is bidan 10 sa'yo, idol. Ayan, J Lalabs. Dan na daw 10. Ayan, Jonah Mascareñas, nasa bahay mo pa ako, Lalabs. Ayan. May harang ka? 10 dito, Dantia. Pa-confirm. Ayan, Dantia Lalabs. 10 daw dito sa binaba niyang bahay. Anong wala? It's Yummy, ninamnam mo ata si Gigi ah. Okay po. Ayan, Gigi Lalab, sa bahay mo ako. Ay, Jonah pala, Jonah.
Ayan, Jonah, nasa bahay mo na ako, lalabs. Yung 1.6 ako bago manood, naging 1.50 na, di pa nakasimula. Lagas agad, nge. Naglagas na si Lolo. Gigi, dan sa'yo from It's Yummy. Ayan, dan din daw sa'yo si Gigi, It's Yummy. Nauna ata sa sa'yo. Ganda naman ni ano, ayan siya, oh. Dantiya, dan na rin ako sa'yo. OTW ulit, 10 sa'yo, ha? Dan na ako kay Liza. Ayan, si Liza, lalabs niya yan. Ayan, si Liza. Lalabs siya ni Jay Munitz. Napakagandang babae. Ayan. Si Liza, lalabs niya. Salamat, It's Yummy from Gigi Maynado. Ayan. Laban lang from Prita. Laban lang, lalabs. Laban lang. Nasa bahay mo po ako. Ayan, nandito ako sa bahay ni ano, ni Jonah Mascarinas. Jonah Mascarinas. Nasaan na ba si Jonah? New upload. Ito siya, oh. Parang artista. Laban lang daw. Ayon sa eksperto, bago tayo maka 1K sub, dapat umabot muna tayo ng 22 months. 22 months? Tagal naman ng 22 months na yan. Dikitan mo sila sa 10 para dikitan kita uli 10. Ayan, dikitan mo na, ano, Dantia Lalabs. Si, ano niya, si palablab niyang Liza. Ayan, full watch na to, ay 3 minutes lang pala. Dito, Dantia Lalabs. Wag doon kay, ano, kay J Munitz. Idikit mo daw kay, Liza. Kay Liza Butterfly yun. Pa-confirm. Pero sabi niya kanina, oo daw, 10 ulit. Dantia Lalabs, pa-confirm. Bakit nag-ikot na? Ayan, 7 hours, Mega Live shout. Thank you so much. Anong meron sa'yo? 8 million in the house, Mega Love shout out. Thank you so much. Dantia Lalas, pa-confirm daw si Jay Munit. Idikit mo kay Liza Butterfly. Ayan, 8 million in the house, Mega Love shout out. 8 million. Thank you so much sa 8 million in the house. Gigi, dan na po ba kayo kay Gigi, mga lalabs? Gigi. Nag-iikot-ikot na naman ako, oy. Wag naman, wag ngayon. Syuhada. Fran Rab TV, Mega Love shout out. Nos new here. Fran Rab, Mega Love shout out. Fran Rab. Wala na dito sa Prita Sam, nandito ka pa, Prita. Yan, pin kita, lalabs. 9 million in the house, Mega Love shout out. 9 million. Anong meron? Bakit naman nag-ikot-ikot na naman, oy? Prita